Health Bicol Center for Health Development this April 15, 2026 at the Queen Maricel Inn. So maraming salamat po sa ating mga media partners na dumalo. So kasama po natin ngayong araw para sa ating resource speakers, ang ating Regional Director, DOH Bicol CHD na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio. Mula naman po sa ating Provincial DOH Office of Catanduanes, ang ating Provincial DOH Officer na si Dr. Robert John S. Aquino. At of course po, hindi po kompleto ang ating press conference kung hindi po natin kasama ang ating partner mula sa Catanduanes Provincial Health Office na si Dr. Hazel A. Palmes, ang ating Catanduanes Provincial Health Officer. Para naman po sa ating mga program coordinators po na kasama po natin din sa ating press conference, kasama po natin si Miss Anita T. Chong, ang nurse 4 ng PHO Catanduanes. And kasama din po si Mr. Jose Marie Amaranto, the Sanitary Inspector 4 ng PHO Catanduanes. Mula din po sa ating DOH Regional Office, kasama po natin si Ms. Christine Nolial, ang ating Regional Program Manager of the National Immunization Program. Kasama din po natin si Engineer Leia Angela Castillo, Engineer 3 and Environmental Health Program Coordinator, DOH Bicol CHD. Bago po ang lahat, acknowledge din po natin ang ating mga kasamahan sa media. Starting po, dito po ang ating Philippine Information Agency, representative of Ma'am Edna, Ma'am Agnes Bratamante, tama po? Hi Ma'am Agnes, apo. Nandito rin po ang Radyo Pilipinas Vira, Ma'am Arlene Bagajong, and Ma'am Rosie Nieva. Ayan po. Thank you po. Nandito rin po ang ating radyo natin Virac, si Sir Ray Boton and Sir Rugelin Panti. Ay, ma'am. Hello po. Ayan. Kasama din po natin mula sa UNTV, si Sir Dan. Sir Dan, hello po. Ayan. Mula sa Catanduanes Tribune, Sir Arvin Tabozo. Sir Arvin, hello po. Radyo natin Virac, Ma'am Rose Galicia. Ayan, hello po ma'am. Mula din po sa... May nakalimutan pa po ba ako? Mula sa ating... Saan po kayo ma'am? Sorry. Bicol Periodico ma'am. Bicol Periodico po, Radyo Periodico. Apos, ayan, so. Ayan po. Kung may nakalimutan po ako, i-acknowledge ko na lang po later on. Ayan, so let us call on our Regional Director, DOH Bicol CHD, for the opening message, Dra Rose. Thank you, Ms. Maite. Magandang hapon po sa inyong lahat. In behalf of the Department of Health and at ating Secretary Ted Erposa, nagpapasalamat po siya sa lalawigan ng Catanduanes for allowing us to host this press conference dito sa isla. Ang masayang, ang Happy Island, sorry. Happy Island pala. Ikinagagalat po ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol na kayo ay makasama sa press conference na ito, especially facilitated po ng Philippine Information Agency Catanduanes. Thank you po, ma'am. Kung hindi po sa invitation ninyo, siguro wala sila. Diba? Mas malakas pag PIA yan nag-invite, di po ba? Maraming salamat po. Alam ko busy kayo, pero nandito po kayo. Maraming salamat. Ang press conference po na ito ay buwanan naming ginagawa para po exclusive sa ating media partners. Kung may mga pressing concerns ang Department of Health, meron kaming
mga darating na mga programa na kailangan naming ibahagi sa lahat ng mga Bicolano. Kayo po yung tinatap namin para malaman nila kung ano. Sa ngayong buwan na po ito, 2 po yung ating topics na dapat pag-usapan. First is the immunization dahil po magsa-celebrate tayo ng World Immunization Week by last week of April. At yung water sanitation and hygiene, na alam naman po natin tuwing summer months, ito yung mga bagay na dapat tutukan natin ng pansin para maiwasan ang pagkakasakit. At aside from the heat-related illnesses. Pero malaki po ang factor ng water sanitation and hygiene tuwing tag-init. Ayaw natin magkaroon tayo ng mga problema sa pagtatae, problema sa kondisyon ng tubig. Kung matatandaan po ninyo, several years back, nagkaroon tayo ng ganong mga kaso dito sa Catanduanes. So, para maiwasan, kinakailangan po nating i-remind ang ating mga kababayan kung paano natin pangangalagaan ang ating tubig inumin, yung pagluluto ng ating pagkain, dahil pag summer months, madaling mapanis ang pagkain. And our sanitary engineers will be talking about zero open defecation. Naririto po si Dr. Hazel and si Dr. John for all the Catanduanes related informations that you need para masagot nila. Sa muli po, isang malaking pagpapasalamat mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development sa patuloy na suporta na binibigay nyo para sa programang pangkalusugan ng buong Pilipinas. Hindi po ito programa ng DOH. Programa po nating lahat ito dahil ang epekto po sa kalusugan, walang pinipili. Kung magkamali tayo, lahat po apektado. Maraming salamat po. Thank you very much po, RD Rose. So let us hear a message po from our Provincial Health Officer of Catanduanes PHO, Dr. Hazel Palmes. Magandang hapon po sa lahat. At una sa lahat po, maraming salamat RD Rose, Rempilio, na mismo kayo po nakapunta ngayon dito po sa press conference na inaano natin ngayon. So, isang pagkakataon para sa probinsya ng Catanduanes na magkaigwa po tayong partner sa media na malaki po yung kanilang role na ginagampanan para po makababa sa pinakalaylayan po ang napaka-responsible information. So malaki po at maraming salamat at patuloy din po kaming magpapasalamat dahil po sa itong partnership na ito, alam po natin all media platforms ginagamit ngayon at in-access ng tao. Pero iba din po talaga pag yung information galing po sa inyo, galing sa amin. So today po, sabi nga po ni RD, pag-uusapan yung kalusugan tungkol po sa immunization program for children at saka po yung WASH. So napanahon po ito dahil po nationwide po meron po tayong cases pa rin ng measles na supposedly eliminated na siya. So dahil po sa maraming dahilan, isa po yun ang sanitation and hygiene tungkol po sa measles na talagang patuloy na nagkakaigaw pa kita ng kaso at dahil doon po merong response na inaano po ng DOH na magkakaigaw kita ng supplemental immunization activity na gaganapin po sa August. So tungkol naman po sa WASH, alam po natin ngayon tag-init, sabi na nga po ni Doktora kanina na yung food and waterborne diseases ay nangangamba po dahil po sa kakulangan ng tubig. Kahit nandito tayo sa isla, madaming tubig, paligid ng tubig, pero po ang irony, kulang po talaga yung access natin sa safe water. Kaya padagos po ini na programa ng DOH na ini-implement po ng probinsya hanggang sa munisipyo, sa barangay, na ma-improve po yung access
sa safe water. At later on din po siguro sa kung ano man yung itatanong nyo, parang mapaliwanag din po namin kung ano yung mga ginagawa po natin. So, isa ang indicator doon kapag may problema na ito na po nga yung sakit na padagos po yan na inaano ng PHO, yung surveillance on food and waterborne diseases, of which institutionalized na po siya. Agad-agad, madidetect kung meron pong pagtataas ng kaso at clustering. So, we are proud na yung ating mga munisipyo po, in place po ang surveillance system at yung response nila agad-agad pong kaya naiiwasan po yung outbreak. So, at the local level, batid na po silang mag-manage. At so in behalf of the Provincial Governor, Honorable Patrick Alain Asanza, maraming salamat po RD, Dr. Jan, sa pagkakataon na makaano man po kami isang paraan po na maibababa po yung information through po sa inyo sa ating mga kababayan. So I hope that this po natin magiging productive and meaningful para pong mas well-informed po yung ating mga kababayan. Salamat po. Thank you very much po, Dr. Hazel Palmes. So to start our discussion po, to discuss the National Immunization Program, we have our Regional Program Manager of the National Immunization Program, Ms. Marie Christine Therese Esnolial. Hello po, good afternoon. Magandang hapon po sa lahat. So, today po, in celebration of the World Immunization Week, so April po ang ating celebration ng National Immunization Program for the services we provide, ang pagbabakuna po sa ating mga bata and other eligible children po natin. So, to start with po, let us first have a glimpse of what is National Immunization Program. So ano po ba ang National Immunization Program? Ano po yung mga services na under the National Immunization Program? Sige, so ang National Immunization Program po, ang ini-aim po niya sa atin, sa ating publiko, sa mga target population po natin, eligible individuals, ay mabigyan protection dito atong mga eligible population natin sa vaccine-preventable diseases. So under the National Immunization Program po, ito po yung mga age groups along the life course and age groups ang ating pinoprotektahan. So simula po sa pagbubuntis, habang buntis po ang mother, si mommy, dapat po na makareceive siya ng tetanus diphtheria for protection po niya sa pagganganak niya and protection din po ni baby. Then after po ipanganak ang bata, at neonatal age, newborn babies, dapat makareceive po sila ng BCG at hepatitis B vaccine. So, yun po yung ating pregnancy, neonatal age. And pagdating po ng infancy, so habang lumalaki po si baby, kailangan po ma-receive niya itong mga bakuna pong ito. So, kailangan makareceive po siya ng pentavalent vaccine, oral polio vaccine, yung pneumococcal conjugate vaccines natin, inactivated polio vaccines, measles, mumps, and rubella vaccines. So yun po yung kailangan niya for protection kasi sila po yung pinaka-vulnerable na population natin na kailangan pong additional pong na i-boost pa yung kanilang immunities. So pagdating naman po ng childhood, ito na po yung ating mga school children. So pagdating nila ng grade 1, ng grade 7, kailangan din po natin ulit silang protektahan. So, bigyan po ng additional na measles, rubella, tetanus, diphtheria na bakuna. Then, adolescent po, dito, dinagdag po natin ito, especially for the female population natin, grade 4, 9 to 14 years old, kailangan natin sila bigyan ng human papillomavirus na vaccine since very common na po sa ngayon, di ba, yung mga kaso po natin ng cervical cancer. So at this stage, at since adolescent na po sila, kailangan natin sila bigyan ng protection para hindi po sila mag-develop, mag-lead into cancer later on in their lives. Then next po, sa adulthood, so until the old age po, ang priority natin bigyan ng bakuna
ay yung ating mga senior citizens. So 60 years old and above, kailangan po makareceive sila ng flu vaccine every year and pneumococcal vaccines po. So starting at 60 years old and after po 5 years, makareceive sila ng second dose po ng pneumococcal vaccine. So ito po ang pinoprotektahan natin along the life course and age groups from the vaccine preventable diseases. So yan po yung mga services and vaccines na binibigay po under the National Immunization Program. So ito naman po yung mga itsura ng mga bata, mga sakit na iniiwasan natin. So kaya po nagbibigay tayo ng vaccines para ito pong mga sakit na itong tigdas, beke, tigdas hangin, or rubella o German measles, tetanus, diphtheria, pulmonia, tuspirina or pertussis, poliomyelitis, and hepatitis B. So ayaw po natin yung ating mga bata na magkaroon na ganitong sakit. So through the vaccines we provide, ito po yung mapoprotektahan po sa kanila. So next po, we have the routine immunization schedule. So since po itong mga vaccines binibigay po natin, so libre po yung mga vaccines natin from the DOH, binibigay sa ating mga rural health units. So ito lang po yung kailangan sundin ng mga magulang na schedule ng routine immunization, yung pagbabakuna po sa kanilang mga anak. So at birth po, kailangan ma-receive nila yung dalawang bakuna, yung BCG and hepatitis B, plus ang second po nila, yung first visit na nila after po nilang mapanganak sa hospital or kung saan po sila nanganak na birthing facility, babalik po sila sa community, sa mga rural health units po natin, health centers, para ma-receive po nila yung unang dose ng pentavalent vaccine, oral polio vaccine, and pneumococcal conjugate vaccine natin or PCV vaccine. So 5 bisita po kailangan makumpleto ng isang bata para makumpleto niya yung routine immunization schedule. Yung bakuna na before siya mag 1-year-old or at 1-year-old, dapat ma-receive niya po yon. So, second visit, same po. After a month, pag 2.5 months si baby, dapat ma-receive niya po yung second dose ng pentavalent vaccine, oral polio vaccine, and PCV vaccines po natin. Then pagdating po ng 3.5 months ni baby or yung pangatlong visit niya sa health center, kailangan pong ma-receive yung third dose ng pentavalent, oral polio, and then PCV vaccines. Plus, dinadagdagan na po natin ng inactivated polio vaccine. So, additional protection po ito since meron pong mga strains ng poliovirus na present pa din po sa ating environment. So, connected po ito sa sanitation po ng community, ng lugar kung nasaan po itong mga bata. So, kaya binibigyan po natin silang inactivated polio vaccines. Then sa fourth visit naman po, so 9 months na ito si baby, dapat ma-receive niya ang second dose ng IPV plus yung first dose ng MMR. So ito naman MMR, so protection for the tigdas, German measles, and yung mumps po natin. And at 1-year-old, so pag birthday ni baby po, so 12 months, yun na po yung ika-5th visit niya, so dapat ma-receive niya ang second dose ng MMR, and then, second dose po ng MMR. So, yun na po yung last niya pong bakuna na dapat ma-receive. So, ito po ang para sa routine immunization sa mga sanggol po natin. Meron naman po tayong immunization schedule for our special population. So, sino ito mga special population? So, ang special population po natin, nabanggit ko po kanina, di ba, along the life course and age groups, meron po tayong binibigyang protection. So, ito na po yung 9 to 14 na mga female po natin, na mga babae. So, binibigyan natin sila ng HPV, 60 years old, yung mga senior citizens po natin, and then yung grade 1 and grade 7 po natin ng mga estudyante. So, sila po yung ating special population na binibigyan din natin ng services under the National Immunization Program. Ang pinaka-goal lang naman po ng ating pagbabakuna ay syempre maiwasan po natin ang mga vaccine-preventable diseases and syempre walang mamatay na mga bata or vulnerable population dito sa mga vaccine-preventable diseases natin. So tanging bakuna po yung pwedeng makaprotect sa kanila para maiwasan na magkaroon ng ganitong mga sakit. So pinaka
objective po natin ay mabakunahan ang lahat ng bata, so all infants and children, against the most common vaccine-preventable diseases. And also, to sustain yung ating polio-free status sa Philippines, and ma-eliminate nga ang measles infection, and also eliminate yung maternal and neonatal tetanus, and to control yung diphtheria, pertussis, hepatitis B, and German measles na mga sakit, and to prevent the extrapulmonary tuberculosis among children. So yun naman po ang pinaka-objectives ng National Immunization Program. So, meron po tayong tinatawag na FIC o yung fully immunized child na target. So, para masabi po natin na nabibigyan ng mga vaccines itong mga batang ito yung mga mini-measure po natin na targets for the NIP. So, for the annual target natin, meron tayong 95% na target. And kung ililagay natin sa quarterly, 24%, and then monthly po, 8% ang dapat na-achieve or nababakunahan ng mga bata ng mga health centers po natin. So ano po ang ibig sabihin ng fully immunized child? So ang FIC po, ito ang FIC definition po natin ay ito ay isang bata na nakareceive po ng lahat ng itong vaccines na nabanggit po dito. So dapat nakareceive siya ng 1 dose ng BCG at birth or before po siya mag 12 months. And then 3 doses po ng oral polio vaccine, 3 doses po ng pentavalent vaccine, and then 2 doses of measles-containing vaccines or yung MMR po natin, which is given at 9 months and then second dose po at 12 months old. So yan po yung ating definition ng FIC. So next po, ipapakita ko naman po sa inyo yung status ng ating immunization coverage sa Bicol region. So for this slide po, we have the 2024 data and then 2025 na annual data ng National Immunization Program. So ito po yung routine, ibig sabihin sa mga bata po natin ito binigay na services. So from birth, for BCG until ma-complete niya po yung vaccines niya, ito po yung ating coverage. So for the 2024 data, you will see po yung bar graph na color blue, and then yung 2025, you have the orange na bar graph po. So for BCG vaccine, so makikita natin, Bicol region po has 49.50% na coverage. Then for hepatitis B, for 2024, we have 43.67% and nag-increase po ng 2025 at 46.75%. Then, ang first dose ng pentavalent vaccines po natin, from 2024, we have 57.61%. Nag-increase po ito in 2025 to 64.52%. Then, for pentavalent second dose vaccine, we have 47.33 ng 2024, and then 2025 po, we have 71.52%. So same po with Penta 3, nag-increase tayo from 35 ng 2024, we have 79% po ng 2025. And then we have the 3 doses po ng OPV. So for oral polio vaccines, 2024 po nag-conduct ng oral polio vaccine supplemental immunization. So mataas po yung coverage natin dito. And ngayon pong 2025, last year 2025, bumaba po yung ating coverage from 66 ng 2024, naging 42 po ngayong 2025. And then for the second dose, 74 ng 2024, naging 43 po ng 2025. And for the third dose, we have 78, naging 45% po ng 2025. Then we have the inactivated polio vaccine, first and second dose. So for 2024, we have 66%, and then 2025, 57.86%. For IPV2 naman po, yung second dose, we have 49 noong 2024 and nag-increase po ng 55% at 2025. For the pneumococcal conjugate vaccines, 2024 data, we have po, for the first dose, we have 47.81%. So nag-increase din ulit po tayo to 73.59% last 2025. And for the second dose, from 35%, naging 80%, 80.55%. And then for
PCV3 or yung third dose po natin ng PCV, we have 35 last 2024, then nag-increase po to 75.36 last 2025. And then for the MMR, for the first dose, we have 2024, 58 po ang ating coverage, then naging 59.79 for the year of 2025. For the second dose, we have 58.86 and then 59.79 for 2025. And then for FIC, we have from 47 po ng 2024, 2025 po naging 57.23% po tayo. So tumaas naman po yung Bicol region ng 10% for 2025. Then we also have 11.12% for the completely immunized child. So ito pong CIC po natin na tinatawag or yung completely immunized child, sila po yung mga bata na hindi nakapag-receive on time at 12 months. So at 13 months to 23 months, pwede po sila mabigyan ng itong mga vaccines po natin. So tinatawag natin sila na completely immunized child. So before sila mag 2 years old, yung baby, pwede pa pong ihabol yung mga vaccines na hindi na ibigay at 12 months. So tinatawag po natin silang CIC. So for Bicol po, we have 2024, 11.12% and then nag-increase po tayo ng 5% to 6% at 2025 to 17.76%. So yan po yung ating regional coverage for the immunization services for children. So next po, since po this month ay ang ating World Immunization Week, so again po, reiterate natin sa mga implementing health centers po natin, facilities, ang pagbabakuna po ng ating mga bata. So ating mga eligible children, so kailangan natin silang bakunahan. So for this year, 2026, ito po ang 50th year ng immunization. So 50 years na po tayo nagbibigay ng pagbabakuna po ng itong mga vaccines na binibigay natin. So kung makikita natin 50 years, ganoon na din po kadami yung mga bata na naprotektahan po natin. So milyong bata na po yung naprotektahan natin from these vaccine preventable diseases. So kaya po ligtas at epektibo ang naibibigay na protection sa lahat ng edad ng ating mga bakuna. Then ang BPDs naman po natin ay maiiwasan sila kung talagang nabigay natin on time, on the right schedule yung ating mga vaccines, and may iwasan ito at hindi po sila mag-develop into complications if nakompleto nga yung bago po siya mag 2 years old. So, and na marami po ang kumbaga, hindi na nagde-develop sa or nababawasan po, wala tayong mga kaso ng namamatay. Okay po. So kung gusto po natin ma-avail itong mga health services natin, ang mga bakuna po natin, pwede po tayong pumunta sa ating mga health centers, ating mga primary health care providers, magkonsulta po sa ating mga health workers sa barangay or sa mga rural health units natin para ma-avail natin ito kung ano yung available na mga bakuna sa ating mga health centers. So, ayan po yung ating theme for the World Immunization Week this 2026. So, bakuna at proteksyon ni baby, my responsibility. So, kung bakunado si baby, protektado siya sa sakit at protektado sa gastos yung ating mga magulang. So, nakita naman natin po, di ba, pag nagkakasakit yung isang bata, hindi siya naprotektahan ng mga bakunang binibigay po natin. So, mahirap po and mas magastos pag pinapagamot na yung ating mga anak. So, yun po yung ating, sana ngayong pong World Immunization Week, patuloy po yung pagka-catch up immunization, lalo-lalo na yung mga bata po na kulang yung doses ng mga vaccines po natin. Pumunta po sa mga health centers, magkonsulta po sa kanilang mga
healthcare providers, mga health workers natin sa barangay, magtanong po at ipakompleto po yung bakuna po ni baby. Para hindi po tayo magkaroon ng mga kaso ng mga vaccine preventable diseases, lalong-lalo na po yung mga bata na hindi pa due for vaccination, sila po yung magiging magiging kaso later on kasi wala pa po silang protection from these vaccine preventable diseases. So sana po sa mga health centers po natin ngayon, patuloy naman po yung pagbibigay ng mga immunization services. So pumunta na lang po sa ating mga health centers, yung mga magulang or yung mga nag-aalaga ng ating mga bata, pakumpletuhin po yung mga vaccines na meron po sa ating mga health centers. And for our upcoming activity, so after ng World Immunization Week, we are preparing din po yung ating mga health centers for the Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Since nga po yung ating coverage ng measles, rubella, and MMR po natin or MCV, mababa yung ating coverage, hindi natin naaabot yung 95%. So, may mga kaso na po tayo ng measles. So, paisa-isa po, especially ngayon pong mainit ang panahon, summer vacation, may mga kaso po tayo ng tigdas. So, sana ngayon pa lang po, yung mga bata na kulang pa, o wala pang bakuna ng MMR, yung due na po sila na magpabakuna, dapat po pumunta na po sa kanilang mga health center, sa mga rural health units natin para po magpabakuna po itong mga bata and kumpletuhin po yung kanilang bakuna. Para po hindi na po dumagdag pa yung ating mga kaso ng VPDs, especially po yung tigdas po natin. So for August 10 to 28, 2026, we will be having our measles rubella supplemental immunization activity. So it is a phased approach. So natapos na po yung phase 1. So ang Bicol region po kasama sa phase 2 ng implementation ng MRCA. So nationwide campaign po ito para ma-prevent po natin or ma-end natin yung, ma-close natin yung immunity gap for measles. So yun po yung ating ang target dito ay simula po 6 to 59 months old children. So yung mga 6 na buwan or before po mag 5 years old yung bata, 59 months, sila po yung eligible, pwedeng bakunahan po ng measles, rubella vaccines po natin. So may pupunta po ng mga health workers natin sa mga barangay, sa mga purok-purok, para po magkumuha ng mga listahan ng mga bata at sila po yung magpo-provide nitong mga bakuna sa inyong mga barangay. So yun po yung magiging activity natin for the immunization program. So that's all po for the immunization program updates. Maraming salamat po. Thank you very much po, Ma'am. Hello. Thank you very much po, Ma'am Christine Nolial. Yan. So, for our next discussion po, para i-continue po ang ating talk on immunization, we have with us the Nurse 4 of the Provincial Health Office of Catanduanes, Ms. Anita T. Chong, for the PHO updates on immunization. Good afternoon. This is the presentation for the National Immunization Program for Catanduanes. Okay, medyo malabo. Kasi habol lang po ito. Ano? So kung more on the accomplishment na po tayo, na-mention na po ni Ma'am Christine yung mga services na ginagawa sa immunization program. So, I am presenting to you the actual accomplishment of Catanduanes. So, we are focusing since we will be conducting measles, rubella, supplemental immunization activity this coming August. So, I have to present to you first the accomplishment of measles, mumps, and rubella coverage year 2025. So,
we have 2 doses of MMR, MMR1 and MMR2. So the MMR1 is given at 9 months and MMR2 is given at the age of 12 months. So for MMR1, we have a 59% coverage, and comparing the MMR2, which is 12 months, is only 58%, 58.45% based on the eligible population given to us by the national. So that is for Catanduanes. So I will no longer give the details for every municipality, but I have to also to recognize which is the municipality with the highest performance is Panganiban. So palakpakan naman kasi itong Panganiban ay na-awardan ito sa Salud Bicol noon. So next is the Pandan. So previous 2 years before, Pandan is also given an award. So congratulations for them. So we have the lowest municipality is the Karamuran. So Karamuran po ay large population at marami din po talagang problema dyan when it comes to immunization. So now we'll go to the FIC, the fully immunized children. So kung tatawagin natin na fully immunized, if the children were given the 4 antigen na consider ta maging fully immunized sila, which is 1 dose of BCG, 3 doses of Penta, 3 doses of OPV, and 2 doses of MMR. So now, if this is the 2025 accomplishment, the province accomplished 58.82%, comparing the national target of 5,886. So, very high ang binibigay na eligible population, but we have only very minimal live birth. So we are focusing on the live birth year 2024. This 2024, children will be the one who will be fully immunized this 2025. So our live birth 2024 is only 3,972. But we are given the target of 5,886. So saan natin kukunin yun? So napakababa ng ating accomplishment when it comes to eligible pop. But if we will be focusing on the actual live birth, we have almost 91% for the FIC. Kung sasamahin natin ang CIC, we will be on the 95% based on the actual live birth. Okay. So, kung titingnan naman natin dyan, ang highest dyan is talagang ang Panganiban. So, second by Pandan. So, titingnan natin talaga yung Karamuran. Talagang napakababa talaga. So, ito po yung, sige next po. So, ito na po yun. So, may color coding. So, yung Karamuran, makikita nyo is naka-green. So, ibig sabihin, medyo nasa top siya. So, then, meron siyang yung red dyan, hindi siya medyo nasa critical status sila, kaya naka-red. Now, yung Pandan, nasaan ba yung Pandan? Doon sa taas, naka-light green. So, yun po, yan yung indicator natin when it comes to color coding. So, next. So, ito po yung gaps, challenges, and recommendations. So, we are on the technical side. Ano ba yung problema issue? Sorry for the CHD. Stock out of vaccines talaga yung problema natin sa ngayon. So, more particularly sa ngayon is the OPV.
OPB is considered one of the vaccine to be considered the child to be fully immunized. So kung wala yung OPB, so lahat yan completely immunized, mapupunta sa completely immunized child na lang po. So yung FIC natin ay bababa. Yun po ang issue, pinaka-main issue natin ngayon. So yung action taken at our level, so coordinated with DOH CSD Bicol for real-time updates on vaccine deliveries. So we also regularly have our stock and inventory monitoring through LMIS. So kaya nga yung region palaging monthly, weekly, we are having our inventory submission. So logistical constraint, we have also our problem on the calibration of the temperature monitoring device. So the action taken at our level. So we repaired and maintained existing cold chain equipment using the PHF funds. And we purchased already the temperature with calibration. So for delivery na po siya sa ngayon. So, but we we are asking for technical assistance to request for free calibration kasi yearly ang calibration ng temperature. So if the DOH can provide us for free, RD. Then we have also donations from partners from UNICEF na nagre-repair po sila ng mga ref na medyo for repair na po. So nabigyan po tayo ng assistance ng UNICEF for that. Then yung ito po yung late submission. Since we are online for the FIC and for the routine immunization, so nagko-close po ang FIC. So kung hindi kami nakakapag-report on time, so nagko-close siya. So hindi na namin nare-report yung real data on time. So anong ginagawa namin? Regular follow-up for PHO. On the RH on the deadline submission reports. We also trained RH personnel on a timely e-reporting and validation. So ito po yung hinihingi namin sa CSD. Yung province po ay wala po sa ngayon ng ang IT. So okay. So we are isa sa problema natin is yung underreporting because of mobility, highly mobile yung mga families with children eligible for for vaccinations. So may mga migration na tayong nanonotice. So we are regularly reminded for our sa part po ng RHU of the regular data quality check at the RHU level in updating of TCL. Then kami din po sa level ng province, we have our regular quarterly data quality check. Next po. So dito na din po tayo sa upcoming MRCIA activity. Okay. So based on the adoption of the interim guidelines, DM number 2025-0573, entitled Interim Guidelines on the Implementation of Measles MR, SIA, and Vitamin A Administration for the year 2026. So the target population, all children aged 6 to 59 months old, shall be vaccinated with 1 dose of MR and a routine vitamin A supplementation. So the implementation period, the SIA shall be implemented in 2 weeks, followed by 1 week of mop-up for missed children, including those initial deferrals and refusals. So the target accomplishment for this activity, for the first and 2 weeks, we have to accomplish now the 85%. And the third week, the activity is mop up.
those missed and refused children is to be mapped up on the 3rd week. So, ang target natin dyan, dapat maka 95% na po tayo. Based on the eligible population na naman, we have, the Catanduanes had a population of 28,039. Yan po yung babakunahan natin na 6 to 59 months based on target. Then, our recommended settings for the conduct of MRCIA, we have two, the fixed vaccination post na tinatawag. So, ano po itong tinatawag na fixed vaccination post? Ito ay pwede sa health centers, RHU, barangay health stations, the private clinic, or OPD hospitals. Pwede silang magbakuna. Diyan ay tatawagin nating fixed vaccination post. Meron din tayong tinatawag na temporary fixed vaccination post. Ito po yung pwedeng maganap dyan sa market. Magse-set up tayo, pwede din dyan sa market. Magse-set up tayo dyan sa transit site, pwede din yan. Or sa mga multipurpose, ano po yan? Multipurpose court, yan. Then, pwede din po siya sa school kung papayagan tayo. Okay? So, yan po yung temporary fixed vaccination post. Next po. So, ito po yung planned 2026 NIP activity. Since April na tayo, no? April to December, siyempre yung service delivery natin is to continue routine immunization. We have also the routine immunization, those mga children na missed or refused during the time of immunization day, makandak sila ng catch-up or map-up activity. Ang target natin dyan is 0 to 12 for the immunization, routine immunization. So, yung March po, since by January, medyo meron na din tayong mga meetings regarding the MRCIA. So, nung March po, nakapag-draft ng policy on the adoption of the MRCIA 2026, the interim guidelines. So, meron na tayo niyan, issued EO number 17, for the adoption of the SBIU, MR interim guidelines. MR yan po. Then, we also have the activation of PHO technical working group na for MRCIA activity only. Doon, meron po yan, naka-inclusive yan po doon sa EO number 17. Yan po na pag-activate ng technical working group. Then, noong March po, nag-conduct po yung CSD ng orientation for health workers only. Yung MHO, HEPO, and na din kami sa HRH that time. Then, this June, since malapit na din po yung activity, magpapatawag po kami ng stakeholders meeting. So, ang target namin, same pa din, MHOs, nurses, HEPOs, chief of hospitals, mga medical association, Catanduanes Medical Association, private hospitals, the LG, LCEs, SP, SB on Health, Base W Federation President, ABC President, yan po. Then, we continue our readiness assessment tool, monitoring for the 11 RHU na makandak ng MRCIA. Then, ito po, meron po tayong tinatawag na Safe Motherhood program celebration this coming May, second week of May. We will integrate the vaccination of diphtheria, tetanus diphtheria for the buntis. So, part po yan ng immunization activity ay magaganap yan dito sa Catanduanes. So, we coordinated the Virac RHU for the celebration.
Then, this July, so siguro naman, meron na tayo dyan ng mga logistics. So, starting to request for the allocation. So, upon request, pag na-deliver na, so that's the time we allocate and distribute to the RHU level. Next. Now, since ito na po yung launching ng MRCA, first week ng August, ito po ay pag-uusapan namin kung anong munisipyo po ang magkakandak ng launching. So, August, first week to second week, the implementation of MRCA. Then, on the third or fourth week, the catch up or map up. Then, of course, during the implementation of MR, andyan po yung supportive supervision ng PHO. Then, we will be conducting field monitoring and supervision to all RHUs and LGUs. So, hindi pa din mawawala yung monitoring every day during the implementation. The submission of MRCA reports and the tracking of missed and refusal children. Then, August 3rd and 4th, ang sabi ko nga, copy lang. The first week, we have to review and validate the report submitted to us. We will be having our quick count versus the system. And yun po yung gagawin natin. We have to review and validate kung parehas yung sinasubmit nilang data. So submission of final, yan po din mangyayari sa September. Submission of final MR report to CHD. Then we have also our post-implementation feedback. Ito po ay magaganap during the provincial health board meeting. So, and of course, we usually have our recognition of awards not only for immunization. So kasali na yan dyan yung recognition of awards for best MR SEER performing RHU. So, next. So, thank you so much. That's all for Catanduanes. Thank you. Thank you very much po, Ma'am Anita Chong. So now we will head on to our discussion on the water, sanitation, and hygiene program. To start, may I call on our Engineer 3 and Environmental Health Program Coordinator of DOH Bicol, Engineer Leia Angela Castillo. Ayan, thank you Ma'am Den. Magandang hapon po sa lahat, lalo na po sa ating valued media partners po. Good afternoon po. Sa punto po ng programang ito, akin pong ibabahagi sa inyo ang isang mahalagang usaping pangkalusugan, ang water sanitation and hygiene o ang WASH. Ang WASH po ay simpleng paraan po ito, pero may malaking papel po sa pag-iwas sa sakit, pagprotekta sa ating komunidad, at pagliligtas po ng buhay, lalo na po yung mga nabibilang po sa vulnerable population, na kinabibilangan po ng mga senior citizen, mga sanggol at maliliit na bata, at yung mga tao po na may mga pre-existing condition na po na ating mga kababayan. Sa patuloy po nating pagharap sa iba't ibang hamon sa kalusugan po dito sa ating region, napakahalaga po na ating malaman po kung ano ang WASH at kung paano po tayo, kung paano natin gagawin ang mga WASH practices sa ating kanya-kanyang bahay at sa ating araw-araw po na activities. So sa presentation pong ito, ibabahagi ko po sa inyo ang kasalukuyang kalagayan po ng Bicol Region in terms of WASH services po and mga programa pong ipinapatupad ng DOH Bicol CHD at ang kahalagahan po ng pikikiisa, lalo na po ang involvement po ng media
sa pagpapalaganap po ng tamang impormasyon. So ano nga ba po ang WASH? So ang WASH po, ito ay Water, Sanitation, and Hygiene. So kapag sinabing water, ito po ang component ng WASH na kung saan meron tayong ligtas na inuming tubig. Sanitation naman, meron po tayong proper disposal po ng ating solid and human waste. Meron tayong ginagamit na toilet facilities at meron tayong proper solid waste management. At kapag sinabi namang hygiene, ito po yung mga ginagawa natin na maintain po yung ating kalusugan at nakakaiwas po tayo sa sakit. So, tutukan po natin itong water. So kapag sinabing water, umiinom tayo ng maligtas at treated na tubig. Kapag treated, ito ay water supply po na dumaan po sa proseso at treatment. So hindi po kumukuha kung saan-saan na drinking water supply sources. So yung sa treatment, for example, ito yung mga galing sa water districts na water supply, water refilling stations, isa din pong halimbawa. Pagpapakulo po ng tubig sa loob ng 3 minuto kapag hindi po sigurado ang kalidad ng tubig na pagkukunan po ninyo. At syempre po, hindi sapat na meron tayong malinis na water supply. Dapat po yung ating nilalagyan ng mga water containers, mga water jugs, ay nalilinis din po at nadidisinfect para po hindi na po makontaminate yung ating malinis na water supply. So sa pagkakaroon po ng ligtas na inuming tubig, ang Department of Health po ay meron po kaming mga batas na ini-implement naman po at the local level through our local health offices sa pamamagitan po ng ating mga rural sanitation inspectors, ang pagpapatest po ng water supply, lalo na po kung ito ay gagamitin for drinking. So pursuant po sa ating Sanitation Code of the Philippines, ang Philippine Decree number 856, specifically po yung Chapter 2, Water Supply, at ang ating Philippine National Standards for Drinking Water 2017 ay nire-require po natin yung ating mga drinking water service providers na magpatest po ng kanilang tubig. So through water quality testing lamang po malalaman na talagang ligtas po ang inuming tubig. So meron po tayong every month, nagpapatest po sila for microbiological water testing at every 6 months at least for physical chemical water testing. So pursuant po ito sa 2 batas po natin. Sunod pong key practices for safe water, ang pagpapakulo po ng tubig. So yung pagpapakulo po ng tubig, kung wala tayong source ng treated water galing sa water refilling station at galing sa water districts, ang pagpapakulo po ay sapat ng paraan para po mamatay yung mga pathogenic bacteria natin o yung mga bacteria na maaaring magdala po sa atin ng karamdaman, mga viruses and protozoa. So ina-advise din po namin ito during calamities na sa mga barangay, sa mga lugar po na hirap sa access sa malinis po na tubig. Isa din po ang paggamit po na malinis na lagayan. So, minsan po kasi malinis po yung water supply, pero po yung ginagamit po ng household na water container ay hindi naman pala nahuhugasan man lang. So, dapat po meron po tayong ginagawa para malinis at masanitize po yung ating mga water containers. So sa presentation ko po ito, meron po tayong paraan para po malinis yung ating mga blue water jug. So sa paglilinis po ng ating mga water jug, dapat po regular po ang paglilinis ng ating water jug. Hugasan po ito gamit ang sabon at malinis na tubig at gumamit po ng long brush para maabot po yung loob po ng ating water jug. At syempre, babanlawan po natin ng malinis na tubig. Pangalawa po, magpe-prepare tayo ng sanitizing solution para po masanitize yung laman po ng ating water jug. So sa halimbawang po ito, gumamit po tayo dito ng bleach, household bleach. For example, for the purpose of the discussion, example nito ay yung Zonrox, Winrox, ayan. Yung wala pong flavor ba yon, yung mga added flavor, yung original po na solution, bleach solution. So sa paggawa po ng ating sanitizing solution, meron tayong option A,
maghalo po ng 5 ml na bleach o 1 teaspoon po na bleach sa 1 litrong tubig. Ito pong 1 litrong tubig, ito po yung gagamitin natin na pang-sanitize po ng ating water containers para mas mawala pa po yung natitirang mga bacteria na nasa loob po ng ating water jug. Siyempre, aalugin ito sa ating water containers para mas disinfect yung entire water container. Then, babanlawan natin yung ating water container gamit ang treated water o malinis na tubig bago po ito gamitin at patuyuin. Next po, for the sanitation component ng WASH, yung proper disposal of human waste and solid waste management. So una po dito ay yung paggamit daw po ng toilet at all times. Hindi tayo dumudumi kung saan-saan. Kasi po, once po na-pollute ang ating environment, doon po tayo makakakuha din po ng mga environmental-related diseases. Sunod po yung proper waste disposal, tamang pagtapon po ng ating mga basura. Kasi po, pag madumi po ang ating environment, pwede po ito pamugaran ng mga insekto, mga vectors na pwede po magdala ng sakit po sa atin. Halimbawa po yung mga daga at mga lamok. At syempre, maintain clean environment. Panatilihin po nating malinis ang ating environment. Sa toilet po, ang toilet po natin ay dapat po konektado sa septic tank para po yung ating waste ay hindi po direktang nadidispose sa ating environment. So, sa Department of Health po, meron po kaming national guidelines para po sa standard on the design, construction, operation, and maintenance of septic tank systems, DOH Administrative Order Number 2019-0047. So ito po dapat ang design ng ating septic tank na susundin. And of course, for proper waste disposal, dapat po nagpa-practice po tayo ng waste segregation. Hinihiwalay po natin yung mga nabubulok sa ninabubulok sa mga recyclables para po hindi po masyadong madami yung napupunta po sa ating sanitary landfill. So mabilis po kasi mapuno yung sanitary landfill at hindi po ganun kadali mag-acquire ng lupa para po gawing sanitary landfill. So dapat, at our end, gumagawa po tayo ng paraan para mabawasan po yung mga basura na napupunta po sa ating sanitary landfill. For the healthcare waste naman, meron pong manual ang Department of Health kung saan po ito po yun naman po yung guide ng ating mga health facilities sa pagmamanage ng ating infectious waste. So ito po yung DOH, Healthcare Waste Management Manual 4th Edition. So ang manual po ito, naglalaman po ito ng comprehensive set of guidelines na po dito sa ating bansa na dapat po i-comply ng ating mga healthcare facilities. Last component ng WASH ay ang hygiene. So basically sa hygiene, pinopromote po namin ang tamang paghuhugas po ng ating mga kamay gamit po ang sabon at tubig. So sa paghuhugas po ng ating mga kamay, dapat po ginagawa ito bago kumain. Ayan, kumakain na po tayo, naghugas po pa tayo ng kamay. Very good. At syempre, pagkatapos po gumamit ng toilet, ay dapat po naghuhugas tayo ng kamay. At syempre, ang pagpapanatili po ng malinis sa ating mga tahanan, sa ating community, ayan, dapat po walang nakakalat na mga basura na pwede pong pamugaran ng mga daga, ng mga lamok, na maaari po magdala ng sakit sa atin. So ito po yung tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. So sabi daw ni WHO, ang tamang paghuhugas ng kamay ay inaabot daw po ng 40 to 60 seconds. So meron po dito tayong 8 steps na sinusunod para po makapag-practice tayo ng proper hand washing. Ito yung hand washing technique. So gamit na gamit po natin ito noong COVID-19 pandemic, kung saan ito po yung isa nating nire-recommend para po makaiwas tayo sa mga sa pag-infect po ng COVID-19. So unang-una, basain natin ng tubig ang mga kamay at sabunin. Sabunin ng mga palad, sabunin ng likod ng mga kamay, kuskusin ang mga pagitan ng daliri,
kuskusin ang mga kuko, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki, kuskusin ang paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad, at banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel. Dumako naman po tayo sa environmental health services po na minomonitor po at kinokollect ni Department of Health through our rural health units and through our provincial health offices po. So, ang source po nito ay ang ating Field Health Services Information System, ang official reporting tool po ng Department of Health. So, for the environmental health services, ang minomonitor po namin ng mga indicators po ay i-categorize into water, sanitation, and zero open defecation. So bago po tayo dumako sa situational report ng Bicol Region in terms of environmental and health services po, i-discuss ko lang po sa inyo yung definition ng ating mga indicators for environmental health and sanitation services. So una-una, meron tayong access to basic safe water supply. So, kinokollect po namin yung mga bilang ng households na may access na sa basic safe water supply. So, paano natin masasabi, ano ba yung basic safe water supply para makategorize natin sa household? So, meron tayong level 1, level 2, level 3. Ang level 1, ito po yung mga protected well and mga developed spring. Ito yung mga source ng kanilang water supply. Yung level 2 naman, ito po yung mga communal faucets. So may isa silang designated area sa kanilang community o sa kanilang barangay na pinagkukunan nila ng tubig. So yun, level 2 po sila. Pag level 3 naman po, yung kanilang water source ay nakapipe na paloob sa kanilang bahay. Meaning, may mga gripo na sa loob ng bahay. Hindi na sila lalabas para umigib. So level 3 po, ang category naman ng household kapag ganun ang kanyang water supply source. Pangalawang indicator po ay ang use of safely managed drinking water services. So meron po tayong criteria na sinusunod para po masabi na yung isang household ay kabilang po sa mga gumagamit ng safely managed drinking water services. So unang-una po, dapat yung kanyang water supply source ay located within the premises po ng kanyang bahay. Pangalawa, at least available 12 hours po yung water supply. At pangatlo, free of fecal contamination po as validated po through a water quality testing. Ang pangatlong indicator po for the environmental health and sanitation services ay yung household with access with basic sanitation facilities. It's either yung household gumagamit ng toilet na connected sa septic tank o yung mga ventilated improved latrine. Next po yung use of safely managed sanitation services. So meron po itong at least dalawang criteria na sinusunod. Unang-una, yung CR po ng household ay hindi po shared sa ibang household. So meron pa po kasi tayo dito na isang CR, ilang household yung gumagamit. So dito po sa indicator na ito, dapat po yung household ay hindi po nakikishare ng toilet sa ibang household. Pangalawa po, it's either dito sa tatlong ito, yung household, ay yung toilet niya ay mayroong containment tank o yung septic tank po ito, or yung septic tank po ay nadidislodge, or meron po siyang connection sa sewerage system. So yung common lang naman po sa atin dito, yung first two, yung connected sa septic tank, at nadidislodge po yung septic tank ng household. Kapag na-meet niya po yung dalawang criteria, kabilang na po siya sa safely managed sanitation services. And yung last indicator po natin is yung municipal-wide certified zero open defecation. Ito naman po yung mga municipalities or cities po na ang coverage po doon sa basic sanitation facilities ay nag-reach na po ng 95%, o nag-undergo po sila ng verification and certification process na ginagawa po ng municipality and ng province. So ito na po yung ating Bicol Situationer for the Environmental Health and Sanitation Services.
So, data po natin is comparing from year 2023, 2024 to 2025 para makita natin kung tumataas ba o nag improve ba yung ating coverage. So, kinuha ko po yung data natin from the last 3 years. So, ito po yung 5 critical metrics po ng ating region. For the access to basic safe water supply, makikita po natin dito yung increase from 2023 to 2025. So may significant increase naman po tayo in terms of access to basic safe water supply. For the access to safely managed drinking water services, meron tayong steady growth throughout the 3 years period. Pero it remains basically mababa pa siya. Hindi pa natin nare-reach yung 60% for the regional level. For the access to basic sanitation facility naman po, medyo nag-fluctuate tayo. Medyo bumaba po tayo as compared to the year 2023 and 2025. And for the access to safely managed sanitation services, indicates naman a positive upward trend. So tumaas naman po tayo for the safely managed sanitation services. And for the municipal-wide certified COD, may incremental growth naman tayo as compared to 2023. Now for the localized, ayaw. Sir, pa-next po, ayaw. Ayan. So for the localized breakdown naman po ng ating indicators, so ito po yung ating breakdown for the different provinces and cities in the Bicol region po for the access to basic safe water supply. So makikita po natin dito si Albay, Camarines Norte, Catanduanes, Sorsogon, and Naga City. So Camarines Sur and Masbate po, may significant improvement naman sila from 2023, pero it appears na slightly lower pa rin yung kanilang coverage as compared to the other provinces, the Albay, Camarines Norte, Catanduanes, and Sorsogon. Pero nag-i-increase naman po yung ating coverage for the 6 provinces and city. Next slide po. For the safely managed drinking water, for the access to safely managed drinking water services po, Naga City is the top performer in terms of the accomplishment po. So it maintains a nearly perfect score, approximately almost 100% na po yung kanilang coverage for the safely managed drinking water services. Consistently po, 2023 to 2025. So Camarines Sur, may mga challenges pa rin po as it remains the lowest coverage in the region. And most provinces naman, yung Albay, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, and Sorsogon are hovering naman between 40 to 80%. Next slide po. Next slide. For the municipal-wide zero open defecation naman, ito yung medyo challenging sa ating mga indicators. So leading areas po natin is Naga City, with near 100% coverage. Albay and Sorsogon po also show strong projected performance for 2025, reaching the 90 to 100% range. The Camarines Sur po remains the biggest outlier natin with the lowest coverage in the region, projected to be below 50%. And may very sharp increase naman po in improvement in the coverage po ng Albay, Camarines Norte, Catanduanes, and Sorsogon starting from 2024. And Masbate, stable lang siya, unlike sa other provinces natin na nag-i-improve yung kanilang coverage. Next slide po. Now, ano po yung ginagawa ni Department of Health para po matulungan na ma-improve yung coverage ng ating 6 provinces and cities? So may mga technical assistance po tayong pinoprovide sa ating mga provinces. So it is categorized into capacity building, logistic support, funding assistance, monitoring activities, advocacy activities, and certification activities. Next slide po.
So ito po yung aming mga documentation na mga ginagawa po namin capacity building sa aming mga stakeholders. So nagkakandak po tayo ng certification course as DOH Accredited Water Samplers for Rural Sanitation Inspectors in coordination po with the East Avenue Medical Center National Reference Laboratory. So dito po, tinuturuan po sila kung paano po kumuha ng water sample na ipapatest po sa laboratory. So it greatly affects din po kasi yung quality ng water sample as well as the result kapag hindi po tama yung pagkuha ng ating water sample for testing. So ang participants po natin dito ay ang ating rural sanitation inspectors. Next slide po. We also conduct seminar on the development and review of water safety plan. So sa ngayon po sa region, nag-implement po kami ng water safety plan sa mga drinking water service providers kung saan nagsasubmit po sila sa amin ng plano kung paano po nila ma-ensure yung quality ng tubig throughout their water system. Kasi po, ang water testing po, it takes 7 days para makuha po yung result. And in that 7 days po, habang nag-aantay ng result, hindi naman po sila tumitigil sa pag-operate. So minsan po, madalas, may mga bumabagsak sa water testing, too late na po na nalalaman, nabagsak pala sila sa water testing. So may mga nakainom na ng kanilang water supply. So the water safety plan aims to protect the quality of the water throughout their water system, hindi lamang sa product water. Next slide po. We also conduct the Environmental Health Regional Convention, kung saan po pinag-usapan po dito yung iba't ibang environmental-related diseases. Of course, with the experts po from different agencies. Nag-invite kami ng mga experts from different agencies. Next slide po. We also conduct online meetings for program updates. Next slide. And we also provide commodities po sa ating mga PHOs such as aqua tabs and chlorine granules na ginagamit po nila during emergencies and outbreaks. Next slide po. And of course, we download fund for the selected LGUs po para po makapagpagawa po sila ng mga toilet facilities. So dati po kasi toilet bowl lang po yung binibigay ni region. But unfortunately, during monitoring po namin, marami pong households na hindi naman nakakapagawa ng toilet facility kapag toilet bowl lang yung nabibigay. Kasi wala daw silang budget, kasi we require na dapat may septic tank, and of course, yung enclosure ng toilet facility. And yung iba naman, ginagawang masetera, yung toilet bowl na kanilang nakuha. So, mas nakikita naming effective kapag nagda-download na lang kami ng fund sa LGU. We have a memorandum of agreement para po makapagawa po ng toilet facilities sa mga selected beneficiaries po nila. Next slide po. So throughout the years 2023 to 2025, may mga nabigyan na po tayong LGUs na nakapagawa na po ng mga toilet facilities. So noong 2023, nabigyan po si Viga, Catanduanes, Higmoto, Baleno. So sa Viga, nakapagpagawa po siya ng 32 units. O na-complete na ito, sir. Na-complete na ata yung 35 units. Si Higmoto, 35 na po ito. And Baleno, 43, with a total of 113 units of toilet facilities. Next slide po. For the 2024 naman po, ang beneficiary po natin, si Panganiban with 50 units of toilet facility, si Huban Sorsogon, and 50 units din po with a total of 100 units of toilet facilities. Next slide po. For the 2025, ang beneficiaries po natin si Balud Masbate, Donsol Sorsogon, at si San Andres Catanduanes with a total of 130 units of toilet facility. So hopefully, makompleto nila yung project na ito para po sa mga selected households na magkaroon na po ng kanilang sariling toilet facility. Next slide po. So ito po yung mga documentation ng mga recipient namin ng fund for toilet construction. So ito si Baleno Masbate. Ayan, next slide. Ito si Viga Catanduanes, yung mga na-complete na nilang toilet facilities. Next slide po.
Higmoto. Ayan. And also, we conduct monitoring activities kapag may mga reported diarrhea and cholera outbreaks. Pumupunta po kami sa affected municipalities, affected barangays, to conduct follow-up monitoring kung kumusta na sila, and also to conduct IEC, Information Education Campaign, na dapat nilang magawin para makaiwas na po ulit sa ganoong klaseng outbreak. Next slide po. Next slide po. And also, ang DOH Bicol po, meron po kaming WASH cluster team na pumupunta po sa mga affected municipalities during disasters. For example, sa mga binagyo, during volcanic activities ni Mayon, pumupunta po kami sa mga evacuation centers to assess po yung kanilang water supply, yung access nila sa toilet facilities, and of yung solid waste management nila. So dito, sa isang evacuation center, nagkanda kami ng dengue vector surveillance. Ayan. Next slide. Food and waterborne disease assessment. Next slide po. And also assessment of status ng toilet facilities and drinking water sources and water supply. So ayan, so ito last year, November, pumunta yung WASH cluster team dito sa Catanduanes na naapektuhan ng bagyo. Nag-conduct sila ng konting lecture about water supply, paano gumamit ng aqua tubs. Ayan, and also yung aming deworming program coordinator, si Sir Daryl, nag-conduct din ng education campaign on deworming. Ayan, and nabigay kami ng mga posters for solid waste management, hand washing, toilet facilities, paggamit ng aqua tubs, yung chlorine tablets. Ayan. Next slide po. Ayan. Next slide. And also, during volcanic activities po ni Mayon, nag-implement po kami ng water quality monitoring po sa mga evacuation centers para po ma-monitor po yung quality ng tubig sa evacuation. Next slide po. And of course, support sa mga advocacy activities po ni DOH. This is during the World Toilet Day po na ginanap sa Sorsogon. Next slide po. Last year, meron kaming World Environmental Health Day 2025 para po sa mga barangay health workers. Next slide. Ayan. And also, a resource person po sa mga aming media partners pag may mga advocacy activities po sila. Next slide po. Ayan, next slide. At part din po, component po ng programa ko sa DOH is yung pag-certify sa mga pag-issue ng initial operational permit sa mga water refilling station, mga proposed burial grounds, mga cemetery and memorial parks para po ma-ensure na hindi sila makakakontaminate sa environment, pasado po sila sa ating DOH standards. Next slide. Next slide po. So ayan, so ang key message ko lang po sana ay yung WASH po ay importante po para po ma-promote natin yung good health, overall well-being po natin. So, ensure na umiinom po tayo ng safe drinking water, we practice proper sanitation, and we have good hygiene practices para po makaiwas po tayo sa sakit po. Ayan, next slide. So, call to action po natin, kami po ay nananawagan sa bawat Bicolano po, maging sa ating mga kapartner po sa media na makiisa po sa pagsusulong ng water sanitation and hygiene dito po sa ating region. So practice wash daily, ugaliing uminom ng ligtas na tubig, gumamit ng maayos na palikuran, at maghugas po ng kamay sa tamang oras, support community program, suportahan po natin ang mga programang pangkalinisan sa inyong mga communities, be a WASH advocate, maging tagapagdala ng tamang impormasyon patungkol po sa WASH. So yan po ang aking presentation for WASH. Maraming salamat po sa pakikinig. Thank you very much po, Engineer Leia Angela R. Castillo. So for our last discussion po,
To continue the WASH, topic po on the WASH program, let us hear from Mr. Jose Marie Amaranto, yes po, Mr. Jose Marie Amaranto, the Sanitary Inspector 4 from the Catanduanes Provincial Health Office. Good afternoon, Sagabos. Friends from the media, good afternoon. Gabos na manasabi ni Engineer Lea. So, you saved my day, Engineer. So, bali, ngayon, i-discuss ko sa inyo yung detalye ng environmental sanitation program ng Catanduanes. Ano? So, sir. So, bali, yung diniscuss ni Engineer Lea is FHSS projected population, projected household. Ang ibibigay ko sa inyo para makita natin yung much better picture ng Happy Island is the actual household. Ano? So, base tayo sa actual, hindi projected. Kasi kung projected, medyo mababa yung naibigay ng DOH, mataas yung actual household natin eh. So, bali, nag-overshoot siya sa 100%. Ano? So, bali sa access to basic water, safe water supply, yung national objective for health na target niya, yung NOH, is 92.49. Nung 2024, 93 ang Catanduanes. Ngayon, last year, 2025, we have 96%. So, may increase tayo ng 3%. Ano? Basic safe water supply, as discussed by Engineer Lea, yung tatlong level, level 1, 2, 3, kanina. So, next slide, please. Pinag-usapan natin dito yung actual household. So, sa safely managed drinking water naman, yung we have 3 parameters. Available sa 12 hours within the premises or inside the dwelling, and dumaan siya sa bacteriological exam. Sa 2024, 51. In 2025, 51 pa rin. So, nahihirapan tayo dito when it comes to bacteriological exam. Wala tayo ditong water lab, pinapadala pa sa Manila or Legazpi ang mga exam ng mga tubig natin, which is very hindi kaya ng barangay. 650 pesos per test ang water bacteriological exam. So imagine ilang barangays dito ang may water source, and then ipapatest nila according to their level. Level 1 every 3 months, level 2 every 2 months, level 3 every month. So, bali kung may magkano yung ma-incurred nilang expenses. So, bali, our provincial government of Catanduanes, nag-put up tayo ng water laboratory. Ano? Water laboratory situated in Baras. So, bali ngayon, yung infra, yung structure, okay na. Hinintayin na lang namin nasa on process yung pag-procure ng mga laboratory supplies. Kasi hindi mag-work yung laboratory natin kung walang mga supplies. So, bali, yun na lang hinintay natin, which is roughly 1 million, doktora. Yung, ano. So, bali, on process siya ngayon. So, next slide, please. Ito, sa basic sanitation facility, yung Catanduanes is 95% last year. Ang NOH target natin is 89.09%. Ngayon, na 2026, magbabago yan kasi may bagong update ang NOH, yung National Objective for Health na target. Next slide, please. Safely managed. Yung sinasabi kanina ni Doktora na ang toilet is not shared. Ano? Hindi shared. So, bali, ang sa atin is 78%.
ang NOH target natin is 74.58. So bali, lampas pa rin tayo. But we are working na tumaas pa rin siya. Kasi yun ang dahilan kung bakit kuminsan maraming kaso tayo ng may sakit regarding sa sanitation. Ano? So next slide. Satisfactory solid waste management. Ito yung mga household na nagpa-practice ng waste segregation collected by the munisipyo, yung local garbage collection nila, composting, recycling. So bali, we have 64%. Wala po siya NOH target. So, yung HEPO natin sa IEC, parati siyang sinasabay ang sa waste management para may increase naman yung household and para ma-internalize or para sa way of life nila mag-segregate ng basura. Kaya para pagdating sa tawag nun, sa kanilang kanya-kanyang mga dumping site, konti na lang po ang madadalang basura. Complete sanitation facility. Ito po yung household na with basic water supply, may waste management, and yung sa sanitation facility. Wala po siyang NOH target. We have 66%. Ito po yung zero authentication update as of 2025. 169 barangays na po out of 315 or 54% ang na-declared na po na COD barangay. Pero po, sa munisipyo, kasi po dapat lahat ng barangay sa isang munisipyo, ma-declared po siya as COD. So, bali, ang Bangamanok, nauna po, yung 18 barangays, ang sumunod po is Panganiban, yung 23 barangays nila. Verified po siya ng provincial and declared po siya ng DOH as COD municipality. So, yung Viga sana po, nag-apply po siya for verification ng COD sa province, kaya lang po inabot siya ng Typhoon 1. So, back to zero po siya. So, bali po, ang area po niyan is si Ma'am Mirna Rayala. Tama po, Doc? Yan. Next slide. Yan po. Sa construction ng toilet facilities, continuing program po ito ng PLGU Catanduanes. Dati, mayroon na kaming nabigyan ng 200 plus units. Materials po, construction materials lang po ng toilet. Ang counterpart po ng pag-construct, kung sino po yung nabigyan, sa kanya po yung labor. So, bali, magkakaroon po siya ng sense of ownership. Para minsan kasi napapabayaan ang toilet kung iba-iba yung gumawa. So, bali, ito po, construction materials lang po. Superstructure, substructure, sa kanila po lahat. Bibigay po sa kanila. And ang counterpart po ng owner is yung labor. Yung funded po ng DOH, as sabi ni Engineer Lea kanina, yung San Andres 2.5M on process po. Pero na-download na pala po ito sa San Andres. Yung Biga po, 2.5, constructed na po lahat. Yung Higmoto, 1.7, constructed na rin yun. And yung sa Panganiban, ongoing po. Ongoing po yung construction ng toilets nila for 2.5M. So, thank you po. Ito na yung last slide ko. Thank you po, Sir Jose Marie Amaranto. Ayan, so dumako na po tayo sa ating open forum. Hello. Dumako na po tayo sa ating open forum. So kung may mga questions na po ang ating media, kindly raise your hand na lang po to start. Sir, yes. Mr. Salvador Isurena from Bicol Periodico and Radio Periodico, ayong kasamaan ko si Island.
Na-mention yung Karamura na medyo may may diferensya ulit. We know that Karamuran is already, I think, classified as isang barangay, pero given po talaga, malayo, access po talaga. Kahit sinabi po natin na si DOH tumulong na po mag-augment through the deployment of the human HRH, no, yung NDP, yung Nurses Deployment Program, mga midwives, mahirap pa rin po dahil sa sa transportasyon. Pangalawa, yung iba pa po yung kondisyon ng panahon. Kasi nakaschedule ka ngayon, tapos biglang walang may gaulan, hindi nakarating yung mga nanay, dala-dala yung mga kanilang mga aking babakunahan. Tapos din po, ang Karamuran, nakita din po namin, kagaya po ng ibang mga munisipyo, konti lang po yung kanilang babakunahan kumpara po duman sa target. So yun tinatawag nating projected population. Yung number na yung projected population, reference namin yan na baging batayan, paano po ang allocation kang bakuna na itatao sa tatuya ng DOH. Pero sa actual pong pangyayari, bigabasihan po namin yung ilan talagang mga aki na pinanganak sa Karamuran. Tapos yung out-migration din po. So, wala naman kami pong nakikita. Ito po yung mga factors beyond ng control po ng health workers, ng LGU. Kasi ang LGU Karamuran po, lahat po sila gamobilize. Gamobilize sila ng health workers na pupunta sa barakay na babakunahan. Tapos yung out-migration din po. Yung out-migration po, kasi bigadayo baga sila para sa abaka ba yun, yung mag-strip. Oo, tapos maya-maya, lumilipat na, wala na sila doon, kaya hindi din po na nakukumpleto. Kasi pag sinabi po kasi nating fully immunized child, dapat lahat ng number of klaseng bakuna na natatapos niya before reaching the age of 12 months, kaya lang ang problema po, naghari na po sinda. So, ito po, igwa po kitang master list. Kasi kami, biga-validate mi po yan. Tadi mi po yan tinatanggap. So, merong master list ang mga midwife kung kisay yung mga aking pinanganak dyan, kisay ang mga aking nagdayo dyan. Kaya yun nga ang problema, yung gadayo, di pa naabot ng 12 months, galipat na naman. Kaya po. Pero ang isang indicator po, daiman po kitang outbreak. So, yun po yun. Ang Karamuran kasi bigadayo ng farming, ganyan-ganyan. Tapos before galipat na sila, kaya mababa yung kanilang accomplishment kasi po di nila naabot ang 12 months, galipat na po sa ibang lugar. Po. Okay, kanina na-mention yung LGU Panganiban at Panda na okay yung, ba ito? Yes, meron bang incentives as far as the LGUs are concerned kasi maganda yung kanilang performance, ma'am? Yes po.
Si Panganiban po, pangalawang munisipyo na nabigyan po nating certification on G1 level zero defecation. Sa end po ng region, binigyan po sila ng cash award at sa end naman po ng province, iyo din po. At cash incentive. So iyon po at saka syempre na parangal po na magiging halimbawa po sila ng ibang mga munisipyo na gagayahin din po sila. Meron po. Thank you, Dr. Hazel. Dagdagan ko lang po, yung incentive pong tinatawag natin, sir, mape-prevent natin yung vaccine-preventable diseases para sa mga bata. Yun po yung pinakamalaking factor kung ba't natin ginagawa. Kasi pag nagkasakit ang bata, mas magastos po for us. Hindi lang drain sa resources ng pamilya, kundi ng community, ng ating health system. Mabigat po ang magkasakit na sana preventable. Kaya yun. Salamat po. And another thing po, kaya po kami nagkiki-engage sa mga media partners natin. Kasi po, kayo po yung aming highway na makarating yung information na preventable ang mga diseases sa mga bata, lalo na measles po, polio. Lately po kasi nakikita na naman natin yung paglabas ng polio, though hindi po sa Bicol, pero sa ibang rehiyon po may nakikita ng polio pa isa-isa. Ayaw po natin bumalik ang polio sa Bicol. Kaya kung maaari na mabigyan natin at mapalaganap natin yung tamang information kung bakit kailangan magpa-immunize ang mga bata, yun po yung pinakamainam. Maraming salamat po. Thank you po, Dra. May question po. All right, given the information revealed kanina, pero nais ko pong malinaw kung gaano ba ang Provincial Health Office nakakasiguro na ang immunization coverage nakakarating talaga sa national target or at least 90% under the expanded program. At ano din po ba yung mga specific strategies na ini-implement aside sa nabanggit ninyo kanina para marating yung mga tinatawag nating GIDA or the geographically isolated and disadvantaged areas in Catanduanes and other municipalities in Catanduanes with declining immunization rates, and what are the reasons behind this trend? Thank you po sa question. So as you have seen earlier, presented by our provincial coordinator, present niya po yung mababa yung aming accomplishment at ito talaga ay nakakabahala. Kasi po, every year, ang mga bata dumadami, di ba po? Kung ang population mong hindi nababakunahan tumataas, yung tendency po, yun po yung tinatawag na dumadami yung susceptible pool. Sila po yung vulnerable population na kung meron mang isang magdadalang sakit dyan dahil walang bakuna, ang bilis po niyang lumaganap. Ngayon po, tayo po sa Provincial Health Office, ini-analyze po natin yan kasi meron po kaming regular data quality check. So, chine-check din po talaga namin, sabi ko nga po earlier, meron tayong target as our guide kung ilan talaga yung population, but that is not perfect. So we verify that according to their target client list, yung sabi ko nga po, ilan talaga yung mga pinanganak for the period. Kasi sinabi natin, 1 year before yung mga pinanganak, sila yun dapat yung babakunahan. So talaga yung actual population as ano po kanina presented by Miss Anita Chong, mababa talaga. 5,000 plus ang target, ang actual na bata, 3,000. Kung baga, sabi, saan naman kami kukuha ng mga bata? So sa amin lang comfort, kasi tiningnan din namin yung mga batang hindi pa nabakunahan, ito yung after 12 months hanggang 24 months old, na yung CIC, tinatawag na complete immunization child. So ibig sabihin, nahabol niya. Kung i-add yun, sabi nga ni Ma'am Ani kanina, so we are evidence-based, 95%. So yun po yun. Ang sa aming comfort, as I said earlier, is that in our surveillance, so kapag merong bata na nagpresent ng sintomas ng measles, kung ano pa manghelang, biga
confirm po yan by laboratory. So active po ang ating disease surveillance. So that is diseases under category 1, wherein that is a reportable, immediate reportable disease. So as discussed earlier, itong mga sakit na ito na-declare na, nawala na. Pero dahil sa ating continuous surveillance at mababang immunization coverage, kaya meron po talagang patak-patak na mga cases. But in Catanduanes, as of today po, as far as we have submitted our specimen for confirmatory testing at the RITM, negative man po siya lahat. So yun po yung ano namin. And the strategy we implore is that tinuturuan po kami ng DOH yung REB, that's reaching every purok. Sabi ko nga po, sa aming version sa PHO, reaching every child. So, tinuturuan, meron po sa GIDA po na naka-assign na mga HRH, na sila po yung nakaano po, kung may ano yung mga schedule ng mga bakuna ng mga bata na na-miss parang mabakunahan, sila po yung pumupunta po sa barangay. At may sapat po silang training, so yung mga bagong recruit na HRH, biga-train po yan kung paano po ang pagbigay ng tamang pagbabakuna po. Pero may follow-up question lang po ako, Doktora. And how reliable and updated are the immunization data? Na? Yung mga data reports released by the PHO, and what system is used to track children who missed routine vaccines, and how effective is it? And how often does the PHO validate immunization data from the rural health units? So, sila po, sa level ng RHU, report po yan diretso sa DOH. Sa PHO po, every quarter, we are required, the RHU are required to submit report to us, and that report should be validated. So, pinapatawag po namin sila kung ano, yun yung data validation, kung as to the truthfulness and the veracity of the report that they submitted. Kasama po nila yung kanilang TCL, na para po nating ma-reconcile, ito yung births lang. Kasi sabi namin, meron ka dapat na batang 10. Ay, yung totoo kung 3 lang, anong gagawin namin? Pangalan po ng bata yan, hindi numero. Sa TCL po, pangalan. Ito po yung mga batang pinanganak ni ganyan. So, ganun po talaga yung tracking namin. In addition po, actually, the Department of Health, meron po tayong PK program or the Puro Kalusugan program. Ino-augment po nito ang, one of the program na ino-augment ito is the vaccination. So bumababa po tayo sa kada PK, Purok Kalusugan. So kada purok po, talagang sinusuyod po ng ating mga health worker, nurses and midwives para po talaga walang mamiss talaga na mabakunahan. And of course, kung ano talaga, kasi yung iba naman na namimiss, may sakit talaga. So hindi talaga siya nababakunahan. So far, sa Catanduanes po, sabi nga ni Doktora, ang kagandahan natin dito is wala tayong outbreak. Yun lang naman ang ano natin, although talagang mahirap maka 95%. Based sa PSA po, yung latest na ano ng PSA sa atin, nag-ano sila, ando naman yung mga media, last month, talagang bumaba po ang population ng Catanduanes from 2024, 2025. So, yung live births natin talagang bumaba and mataas po talagang ating contraceptive prevalence rate. So, kaya medyo na ano siya, nababalanse. So yun po ang ano natin dito. Yun po ang ating pinapanalangin na sana walang outbreak ng measles and other preventable diseases po. Thank you, Doc. May add pa po ba? Yes po, Ma'am Dean. Yes po. So, thank you very much po sa mga questions po ng ating media partners. So, to add lang po sa mga strategies pa po ng Catanduanes. Actually po sa provinces po, maganda ang performance po ng Catanduanes. Commendable naman po ang Catanduanes pagdating po sa immunization coverage. And part pa po ng mga strategies na ginagawa, na banggit na po ni Doktora, yung sa mga health workers natin. Sa DOH po, nakapacitate na po natin yung lahat ng LGUs ng Catanduanes for the
immunization program, yung mga humahawak po ng NIP, mga program coordinators natin sa RHU, capacitated na po sila. So, ang kailangan na lang po, ang province naman po ay very supportive. Si Ma'am Anita, ang Provincial Health Coordinator, nagsusupport po talaga siya, nag-monitor ng mga RHUs natin sa Catanduanes together with the provincial DOH offices po natin. So, namomonitor po nila and na-provide po sila ng supportive supervision sa mga RHUs para po ma-correct or ma-check na po yung ating mga data, plus ma-monitor po yung mga service delivery, kung naibibigay po talaga on time yung mga vaccines po natin, na kukuha yung mga target populations po natin. So yun po yung maganda po na masustain po ng province ng Catanduanes, yung supportive supervision ng mga NIP coordinators natin, ng provincial, and then yun nga po yung data quality check. So maganda naman po dito kasi regular po talaga yung DQC po nila, plus may program implementation review po silang biannual. So maganda po yung implementation. So sana masustain na lang po yung ating coverage, and admittedly naman po talaga mataas ang projected population po ng Catanduanes, and based na din po yun sa PSA. So meron pong data, and ang family planning po ng Catanduanes ay mataas. So kaya po mababa yung births na po talaga nila. Konti na po yung batang babakunahan. Kaya lang po, di ba, sa atin po, sa health, kinukonsider pa din natin yung projected, since kailangan natin i-foresee yung mga pangangailangan po na bakuna, na logistics, etc. So yun po yung mga factors kung bakit siguro hindi po ganun kataas. Pero ang maganda nga po talaga ay walang outbreak dito sa Catanduanes ng VPDs po natin. Thank you po. Thank you po. Moving on, sir. Kay Nurse Christine po. Ano ko lang po, tanong ko lang po, sabi po ninyo mataas din po yung immunization rate po dito sa Catanduanes. Ano po sa Bicol region yung pinakamababa po yung immunization rate po? Ayan po, hindi ko na na-present, pero naka-ready po sana yung lahat ng provinces, so hahaba lang. Pero sa, po natin, sa Bicol region po, among the 6 provinces po, Camarines Sur pa din po yung ating challenging, na mababa yung mababa yung ating coverage for lahat ng antigens. So kaya po yun din po yung priority po ng Bicol, tinututukan po ang Camarines Sur kasi napakalaki po ng population plus napakadami pong LGU. So yun po yung po natin sa provinces. Ang Catanduanes, pang ilan po? For this year, wait lang po. Yung na-present ko po kanina, nasa 3rd po yung Catanduanes. Bumaba po sila. From 2024, sila po yung number 1. 2025 po, bumaba po ang Catanduanes kasi nga po, bumaba yung birth rates po nila. Alin po yung pinakamataas na probinsya? For 2025, Albay province Albay. po. Pwede bang pakibanggit na lang mo yung sunod? Sige Albay, pinamataas na immunization coverage po. 5 lang naman po ata probinsya. Ay, Naga City. Ay, 6. Okay. For a while lang po at nawala dito sa slides ko. For the provinces naman po, for last year, 2025, first po ang Albay, second po ang Sorsogon, third ang Catanduanes, fourth ang Masbate, fifth ang Camarines Norte, and sixth po ang Camsur. So yun po yung ranking nila for the fully immunized children po. Opo. Just to clarify po, kapag nakalagpas na po dun sa immunization schedule po for yung mga needed po mga bakuna po nila from 6 to 12, pwede pa po ba yun na ihabol? Yes Just to po. clarify po. Yun po yung nabanggit ko kanina, maliban po sa FIC na tinatawag natin, may completely immunized child po tayo. So, bago po mag 2 years old yung bata, until 23 months old, pwede po natin sila bigyan pa nung mga vaccines na available po sa atin, na yung BCG, yung pentavalent, oral polio vaccines, PCV, and yung the rest po ng vaccines natin. Pwede po sila ihabol at CIC po ang tawag natin sa kanila, or completely immunized children. Okay po. For naman po sa water sanitation, yung kay Sir, Amaranto, sir. Sir, sa data po ninyo for zero open defecation po, is 0 ang Karamoran? Yes po.
Bakit po? Hindi po sila, never initiated po para mag-conduct para sa COD. Why po? Ano po yung ginagawa po ninyo po ng opisina po to engage, kumbaga, mag-participate po sila for this zero open defecation po? Actually, nag-undergo na sila ng PATS, lahat ng training na provide naman nila. So, bali, tinatanong namin yung RSI, ano yung problema na hindi pa daw siya nakakapag-prepare. Yun ang parating. So, bali, siya lang ang talagang zero. So, ibig sabihin po, wala pang process Actually, 2022 nag-start, nahuli sila sa PATS training, hanggang ngayon, hindi sila nagsisignify na meron silang barangay na isusubmit nila for COD. So, bali, kasi, sir, kung nag-signify sila, may barangay ako dito na for zero open defecation, kami, technically, aalalayan namin sila. Bali, anong ibibigay namin kung hindi naman sila nagsisignify? Di ba? So, ini-encourage lang namin kasi every time may GC naman kami. Sino ang munisipyo, sino ang gusto may mag-COD para ma-orient ulit. Unlike sa Birak, nagre-reorientation sila. Last year, nag-conduct ako yung speaker. Nagre-reorientation sila para ma-refresh yung mga barangay officials, mag-initiate ulit ng COD. So, ang Karamaran, wala kaming sa PHO, wala kaming nare-receive na gano'n na mag-letter or mag-sabi na gusto nilang magkaroon ng COD ng barangay. Technically, ma-offer kami. Kasi PHO, technical assistance Di ba? So, does it mean po na si LGU, it means na may mga CR, yung mga bahay, mga kabahayan doon? Actually, sir, ang Karamuran, ang kaniyang tawag nun, access to basic sanitation, meron naman 5,395. Hindi lang sila nagpe-perform para sa COD kasi may kanya-kanyang level yung COD. Level 1, level 2, G1, G2, G3, G4. G1 nga, dapat yung CR nila shared pwede, pero walang kalat dapat. Kasi binabalidate ng province Yung munisipyo unang magbabalidate and province, yun ang process. And pag natapos sa province, isusubmit namin sa region. Pero hanggang ngayon, wala naman na hindi ng tawag nun. Kumbaga, wala na magpapaabot sa amin ng RSI or ang MHO, RHU na may kandidato kaming barangay for SCOD. Yun ang katotohanan. Apo. Can you give us the importance po nitong program or zero defecation para at least these LGUs po na ganito na hindi nakikipag-cooperate or nagpa-participate po sa programang ito na mas ma-inform? Yes, ma'am. Again, thank you for that question. Parang ma-verify, ma-validate at natin sa sa lahat So yung zero open defecation sa province po in 2022 is an initiative wherein gumawa po tayo ng ordinansa na dapat po i-adapt ito ng lahat ng munisipyo. Nang sa ganun po, of course, compliance po yan sa PD 856. Ngayon po, may proseso po kasi siya. Sabi nga ni Sir Bong kanina, mataas ang access, pero sa zero open defecation, it would undergo verification process. So under the ordinance po, si LGU susulat po sa provincial technical working group ng WASH na na may intention silang magpa-validate ng kanilang munisipyo. So iba pa yun doon sa number of household with access to sanitation services. Anyways. So doon po, yun po yung sinasabi natin na hindi sila nag-express ng intention. So hindi naman po kami pwedeng mag-validate doon kung wala pong letter of intent. So once sila din sa level nila, meron silang gagawin na. So ang Municipal Technical Working Group, meron din po silang i-organize po nila yon on ZOD na dapat
i-check na nila yung mga household, syempre, i-ano natin yung importansya. Of course, di ba, sa comfort mo na lang, kaya nga comfort room, di ba po? Sa comfort mo na lang kung saan-saan ka. So dapat kasi, wala kang makita doon po, aside na mayroon kang access, wala ka ding makita sa environment na kalat na kahit diaper, kahit ano pang mga poops ng tao at saka ng hayop na makikita. At least, kasi may level siya. Ang G1 level, ang ibig sabihin po, at least shared. Okay lang ng shared for as long as wala kang nakikitang kalat. Ibig sabihin, lahat ng human waste papasok po sa sa sewerage. So yan po. So ngayon, kailangan i-organize nila yan sa munisipyo nila hanggang sa barangay. Kasi gapuon po yan sa barangay. So i-mobilize nila si barangay na dapat i-orient ang mga tao ano yung kahalagahan ng tamang pagdudumi kung saan siya dapat itatapon. Doon po, yung kanilang barangay team, yun na yung dapat. Ang una kasi niyan, si barangay ang i-declare. Once si barangay i-declare, kung lahat ng barangay, si munisipyo ang mababa doon parang mag-verify kung totoo talagang wala na. So meron po tayong mga parameters, no, na dapat at least mag-share basta walang kang makikitang poop sa labas, na lahat gumagamit ng kubeta. Kung si Kapitan nagsabi na sa municipal technical working group ng WASH na ready na kami, pwede na kaming i-assess, bababa na yung verification team ng munisipyo. Kung lahat na ng barangays ng munisipyo na declared na as certified practicing zero open defecation G1 level, susulat sa province. Kami naman po, meron kaming technical working group, verification team, na bababa doon sa munisipyo na ma-check po. Dangan kung lahat sila compliant, lahat ng barangays compliant po, yun na po yung ma-declared as certified ZOD municipality. So una muna, ZOD barangay, G1 level, ZOD municipal. Oo. Sa province, di pa kita, duha pa sana ng munisipyo. So yun po, doon po kita gapoon. Under po sa ordinance, andun po yung proseso kung ano po yung dapat nilang i-undertake. Poon po yan sa barangay, ma-organize sila sa munisipyo hanggang sa province po. So yun po yung So sila po, inorient na po, tinulungan na din po sila kasi this initiative was a technical assistance to us post-Typhoon Rolly by the single drop for safe water. Sila po yung nag-establish ng WASH governance in Catanduanes to include ito pong pag-establish po ng ZOD G1 level. Pag G2 na kasi, dapat sa lahat ng establishment, yan, sa eskwelahan meron na. At saka wala ng sharing. Ang G3 talagang ibang klaseng sanitation facilities na po talaga na yung sewerage system at mayroong pang evacuate, ganon. So, sa G1 man lang sana ganon. So, yun po yung initiative po natin, sir. At ito din siguro yung dahilan kasi dapat umpisa po sa kanila. So, on our end, sa province, binaba na po namin yan. So, gahantay lang po kami, although we constantly remind them na pwede na po silang magpa-TA kung nakalimutan na. Yan. So, merong WASH officer doon sa munisipyo? Yes po. Siya municipal dapat. wash. So, Ayoko it's naman comprised of mag-isip. stakeholders. Ano po siya kasi, sa province po, PHO, DENR, PDR, sino pa yung kasama natin dyan, Sir Bong? Mayroong NGO, si EcoDev ang nandoon. Tapos, Menro pa, no? O Penro, ganyan. So, multi-stakeholders na involved po sa ng sanitation. Kasi PD 856 po siya. So, yun. At saka DOH. So, kasama po doon. Sa munisipyo, kung ano po yung counterpart. So, tinulungan din po sila ng a single draft na mag-organize at i-capacitate po yung kanilang respective At yung lahat pong munisipyo ng province po, inadapt po yung ordinansa ng province. Inadapt namin yung DOH AO on yung sa ng adoption of the zero open defecation. So doon po natin pinattern plus yung technical assistance. So yun po tayo nagpuon. Hanggang ngayon po,
padagos po si A Single Drop for Safe Water na ga-provide po ng technical assistance in capacitating yung municipal task force on WASH governance at saka gaano din sila ga-develop ng mga project proposals. Oo. Ongoing din po kayo mga projects. Thank you, Dra. Sa side po ng DOH, baka yes po, Doc? Baka may... Actually, sa side ng DOH, ang minomonitor natin, aside from, actually yung verification team, kasama kami doon. I myself and the DMO, member po ng verification team. So, ang sinasabi ni Doktora kasi dapat yung LO, parang intent, magmumula po talaga sa kanila. Kasi sila yung pupuntahan sa sa barangay level. So mahirap po actually sa magberifika ng COD. Talagang hahalongkatin mo ang isang barangay, maghahanap ka ng walang CR o kung nakikishare ba siya, tatanungin mo siya kung saan siya nakikishare, ilan ba ang nakikishare sa kanila. For example, sa isang purok, isa lang may CR doon, ilang bahay ang nakikishare sa kanila. Ang mga diaper ba, saan ba tinatapon? Doon ba sa mahahalungkat ng aso? So yun po. So yun po ang tinitingnan namin. And of course, walang nagkakalat na mga poops dyan sa tabi-tabi. So sa sa atin dito sa Catanduanes, nagiging medyo challenging yung pagpatayo ng CR dito sa mga coastal area. Ito po, may na-COD na tayo, Panganiban. Meron siyang ongoing ngayon na 2.5 million na bigay ng DOH para po sa toilet facility. Alam niyo po ba kung bakit hindi pa siya ongoing pa rin? It is because one of its barangay, which is Barangay Cagdarao, na wash out po talaga. Wash out as in 75 household na wala ng bahay. Siyempre, pati CR kasama. Meron nga natira doon, toilet bowl na lang. Sa picture nakita ko sa news. Toilet bowl na lang ang natira. So, doon po talaga kinonsentrate ng LGU nila sa Panganiban yung 2.5 billion. Kaya sila, pinull out nila ulit. Tapos doon, kasi may mga LGU funds naman sila na ilalagay talaga doon. So nasa G2 phase na sila. Mag-a-apply daw sila ng G2 phase upon completion nitong 2.5. Paano ba yung G2 phase ng COD? Bawat bahay may isa pong sanitation, yung toilet. So yun po yung G2 phase. So yun po, ang problem natin is dito sa atin, talagang yung sa mga coastal areas, lalo na after Typhoon O1. Hindi lang po Panganiban, yung sa northern side, pati Bagamanok, Pandan, talagang marami dyan yung na-wash out talaga. So challenging natin yung pagbabalik. And of course, yung sa governance side, sabi nga ni Doktora, ayun din yung inaano natin on how the LCEs, yung mga health worker natin, on how they will own their talagang problem. And here we are, fiesta season. Saan ka makikipag doon? Wala kang CR. Fiesta season, makikikain ka doon. Tapos bigla kang nakaramdam ng urge. Saan ka tatakbo? So yun po, one of the sabi ni Sir Ray, ano yung nito? Ano yung impact? Tourism, bukod sa tourism, hindi na ako pupunta sa barangay na yan. Wala akong masiaran dyan. Siyempre, tourism. One of the, tourism and economics na din. Siyempre, walang masyadong pupunta sa area kasi because of yung sanitation, madumi, and of course, yun nga. So, let's all help, lalo na sa ating mga media partner, to advocate. Tulungan nyo kami na hikayatin ang ating mga kababayan na talagang kahit papano magkaroon ng toilet facility. Kasi sa amin, sa site, sa DOH and sa PLGU, ginagawa naman namin ang lahat para mabigyan talaga sila ng
toilet facility. But doon lang po talaga kami kasi sa ano natin, sa Bicol region, 6 provinces po tayo. Hindi lang naman Catanduanes. Although dito sa pinakitang report, 5 na yata, 4 or 5 municipality na ang nabigyan ng financial para sa toilet facility. So dito po kami sa DOH together with our engineer, lahat po yan pinupuntahan namin para i-validate kung talagang naitayo. Yung iba kasi na nabigyan mo, hindi talaga tinatayo. Parang si DOH pa o si LGU pa ang papatayo. Siya pa ang maghuhukay para yung facility. So ngayon, ang ginagawa ng LGU na nakita, ang ginagawa ng isang LGU is maghukay ka muna, saka kami magbibigay sa iyo ng materials, and susubaybayan namin yung pag-construct. So yun po dapat, kasi talagang yung iba binebenta, kasi syempre may mga bakal, may mga semento, and hollow block, so yung iba binebenta. And itong sa DOH na standard na to, yung iba naman kasi doon, medyo malaki yung toilet, parang mas malaki pa sa bahay. So yun po, kaya inaano po natin, at saka yung iba, walang lupa na sarili. So yun po yung mga challenges natin na nakikita dyan sa baba. Sige po, Thank you, Doc. Doc, may i-add lang po daw si Ma'am Beth as area Kasi ang COD po ng Karamboran, iba panganak na. Actually, last week po, kasi we're having a hard time convincing the sanitary inspector kung mag-uumpisa na. So, I ask all the HRHs, yan ang lagi naming topic, ang HRHs, please, kausapin nyo na, gawan nyo na ng paraan, kausapin nyo yung sanitary inspector kung kailangan nating mag-umpisa. And then last week, during the PK, nabanggit na po, meron na po ng ilang barangay na umokay na po yung sanitary inspector na i-validate na. So siguro sa next press conference, hindi na yan 0, 10 na yan. Iyo talaga, sir. Isurat mo, sir, ha? Sa news. Na ang Karamuran, bako naman na 0. Patay nga kay Mayor. Maraming salamat po, Ma'am Beth, ang ating DMO4 po sa PDO. Ayan, Opo, so... may idadagdag lang po ako doon. So, this zero open defecation po is for this year 2025, sir. Amaranto siguro, sir. But 54% pa lang. Ano ba, at the end of 2025, dapat matapos na po itong 169 barangays po? Hindi, I mean, certified COD barangays yung po. 169, na-verify na yan ng munisipyo. And Okay, so dapat kasi buo yung barangay ng isang munisipyo para kami, pagpasok namin, ma-certify na siya as munisipyo na COD. Okay. Kaya 54% pa lang po. Yes po. Okay. Last na lang. For this water system po, say pa water system po. Nabanggit po ni Sir Amaranto, sir, yung inyo pong water laboratory sa Baras. So ongoing po. Yes po. To check kung safe po yung mga Yes po. iniinom natin tubig. Yung purpose kasi ng PLGU Catanduanes, yung mga water sampling na ginagawa natin, refilling station, food establishments, hotels, hospitals, RHUs, may ano sila sa PD 856 dapat lahat sila nagka-conduct ng water testing regularly. Apo. So bale, yung burden kasi pinapadala pa sa Manila, pinapadala pa sa Legazpi. And yung result, almost 7 days, 1 week para malaman yung result. Ang sabi nga ni Engineer Leia, example, isang refilling station, nagpa-test ng tubig. Ang result niyan, 7 days after. Or more than. Kasi galing Manila eh. Paano kung nag-positive? Yung kumukuha doon, Na. delikado, di ba? So bali, pagdating ng result, ginagawa ng technical assistance. Stop muna, tingnan yung system, kung anong dapat gawin, backwash or palit ng filter. After that, may random kami.
using call alert. Within 18 hours, malalaman namin kung positive pa siya sa E. coli. Which is, ang E. coli, yung may kasama ang dumi ng tao. Which is, yun ang pinaka-importante na dapat wala sa isang water source. Opo, yun ang question ko, sir. For the water system po na, ay yung mga water refilling stations, particularly, and syempre yung water district natin po dito sa buong Catanduanes, are they safe po ba ito? Or Actually, namomonitor po ba ninyo ito? Regularly sinasabi po ninyo for yung test? mga water district kasi, sila yung kumukuha ng sample nila, pinapadala sa region, sa Manila, sa water testing na accredited ng DOH. Pero na-inform? Nagpo-furnish po, kung Okay. halimbawa, BIRAC, nagpo-furnish po sa RHU. So malalaman din namin. So lahat naman po? Yes. Sa mga water refilling stations? Sample po, Pandan District, Water District, nag-positive sila. Nalaman namin kasi nag-furnish yung RHU sa amin. So bale, sa level 3 nila, kung sa safely managed, nag-fail ang isang district, water district, hindi sila considered. Yung mga household na kumukuha doon, hindi siya considered na safely managed kasi nag-fail sa isang parameter eh. Di ba? Nag-positive kasi E. coli. Hindi ka considered as safely managed. Ano? So, pero yung... Na-inform po kami niyan. Opo. So, gusto ko lang kasi nabanggit po ninyong Pandan water district. Again, yung question ko po is, meron bang nag-positive doon sa mga water district? Ay, Sabi po niyo meron sa yes Pandan. po, kasi makita mo sa 2024, yung mga household na kumukuha doon, inalis ng RSI. At talagang aalisin doon kasi kumukuha sila ng tubig sa water district ng Pandan. Makikita mo po sa 2024, yung Pandan, mababa yung safely managed nila. Yun ang naging concern ni Mayor Taberara dati. Bali, pinatawag yung mga local drinking water monitoring committee kung anong gagawin para ma-address yung paulit-ulit na result na failed sila. Opo. So bali ngayon, negative na sila. Okay. Sige. So, nabanggit natin yung water system. Meron din po tayong water system sa mga barangay. And sabi po ninyo, medyo may kamahalan yung laboratory. Yes po. Kung kakayanin ba ng barangay. May mga solar water system tayo sa mga barangay na may filter and sabi nila pwedeng kuhanan ng tubig. Or natetest po ba ito? Natest Yun po. natin ito? Yun ang natin ngayon kasi walang testing. Hindi afford ng barangay. Kasi 600 per month for 1 year. So Dapat hindi kasi- siya pwedeng inumin, sir? Actually, dapat hindi kasi hindi sila dumaan sa bacteriological. Masasabi natin basic safe water sila kasi na-improve yung design nila kung paano yung source ng tubig makapunta sa bahay. Basic. Halimbawa, spring. Ginawan mo ng spring box. Improve water source yun. Kasi in-improve mo yung isang source. Hindi ka naman kukuha kaagad dun sa spring. In-improve mo. Ginagawa mo ng spring box. Di ba? Para ma-impound yung tubig, papunta sa isang reservoir or direkta na sa bahay. Improve. That is basic. Safe water. Pero kung sasabihin mong safely managed, dapat dumaan ka muna dun sa 3 parameter. Andun yung bacteriological exam. Kung wala nun, hindi ka consider na safely managed. Diba? Thank you po, sir. We're down to our last question. Yung iba na tanong na rin naman po, no, na ano na. Sige po, good afternoon. Siguro for DOH po, doon po sa presentation and the last year po, merong malalaking halaga na
inilaan ang DOH sa mga piling mga LGUs para sa WASH program na nagamit nila for the construction of mga toilets. Ano po ito? Tuloy-tuloy po ba to or meron pa bang aasahan na tulong mula sa DOH? Itong mga natitira pa pong mga barangay or LGUs na hindi po nakasama sa napili doon sa unang batch po. Hi ma'am. Opo. Actually, may beneficiary ulit kami for this year. So, sa Masbate naman po ito. So, hopefully, as long as may available budget naman si Department of Health, hopefully, matuloy-tuloy po natin itong fund support natin for toilet construction project to achieve zero open defecation status. So sa Catanduanes, wala pa pong sunod na batch para sa ibang LGUs? As of now, wala po. Pero open naman po kami for requests or kung nasa LIPH po, nakita namin na need po ng munisipyo and upon checking naman po sa data report nila na kailangan pa nila ng augmentation para ma-improve yung kanilang coverage, we will give support naman po as long as available naman po yung funds. Okay, siguro kay Dr. Hazel po. Kumusta po yung data natin, Doc, sa mga waterborne diseases at napag-usapan na natin itong mga tungkol po sa status ng tubig dito sa isla? So, present na po sa inyo kanina no na maano yung mababa kasi nga isa sa parameters pag sinabi mong safely managed drinking water dapat po subjected to bacteriological examination of which not available in the province. So bawat level ng water po, meron pong frequency as to how many times in a year gagawin. So kung tinatanong natin how safe the water we are drinking, under po siya sa jurisdiction po ng munisipyo kung saan po nakaano po yung mga water system. So covered din po doon ang mga water district and the water refilling. So they have the RSI who is tasked to monitor as to the compliance like this. Sabi natin yung sa level 1 sa barangay. Siya dapat ang kukuha ng sample na every 3 months, yun Sir Bong, no? Every 3 months, magpapadala sila ng water sample sa labas, sa isla, parang ma-check to ensure that their population is drinking safe water. However, based on the report, hindi po siya mababa tayo dahil hindi sila nakapagpa-test. Duman po sa mga level 2, ganun din po kasi ang level 2, galing din po yan, yung niya, galing sa point source hanggang naidala mo na siya sa labas pero wala pa sa loob ng bahay. Ganon din po, mababa. Ang level 3 naman po, ito talaga yung meron na sa ating faucet. Galing po sa, pwede namang community water district, pwede naman pong mga water district na nandito. Sila po, obligado po silang mag-comply. So every month po dapat na test, otherwise, hindi din po sila papayagan mag-operate. Kaya it seems na nag-ooperate sila, ibig sabihin compliant ang mga level 3. And water refilling stations, ganun din po. As soon as ma-found out na may positive, immediately si RSI ipapasara until complied. So yun po yun. So dapat mag-institute ng paglilinis, ng parang malinis yung filters, yung sarili tinuro na sa atin ni engineer kung paano ang paglinis. Ganon din yung application until pag-test ulit, pasado na siya. Only after then, they are allowed to operate. So we have a local water quality, drinking water quality monitoring committee in each municipality who is in charge on top of the RHU. Na to ensure water quality of respective kung saang sources are compliant with the drinking water standards po. In accordance with the Philippine Drinking Water Standards po. So yun po siya. How about po sa mga sakit, Doc, like diarrhea? Minsan kasi dito sa EBMC, meron silang nai-report. Hindi naman malaking bilang, pero paminsan-minsan meron silang napopost. So nasabi ko na din po kanina na institutionalize ang ating surveillance. So sa food and waterborne diseases, nakaklassify po sila. Pero sang-ayon dapat po siya sa definition na pigtaos sa satuya ng DOH. So pag sinabi mo na watery diarrhea more than 3 times in 24 hours, ito po yung
cholera suspect na siya. So iniimbestigahan po yan agad. Lalo na kapag merong clustering. So ang ibig sabihin ang clustering, isang lugar, more than 2 to 3 persons na ang meron, kaya iniimbestigahan. So meron tayong surveillance, kung nyari, pumunta siya sa hospital, private man or kasi kasama si private or si government hospital, nire-report ng surveillance officer agad-agad. Sa MHO, kung taga Digmoto siya, kung na-admit sa EDMC, at saka sa amin, dire-diretso. So meron tayong monitoring system wherein nakikita natin kung may ga-cluster na. So ibig sabihin ga-cluster, kailangan na siya ng action wherein imbestigahan na ng RHU kung bakit, ano yung kausa, ano yung probable cause, at sino yung mga affected, at ano yung gagawin nila. Sila muna. So sabi ko kanina po, institutionalized na po siya. So meron, sa number, marami, pero kung titingnan mo by the lens, wala naman pong clustering. So, kunyari, sa isang hospital, private kadakol, isang ganito. Pero kung by the lens, titingnan mo siya, mga sporadic po siya, kalat-kalat. Kasi pag merong kaagad-agad, meron tayong tinatawag na surveillance report ng LGU. Kung ano yon, anong dahilan, anong ginawa nila, tapos anong recommendation, anong kaipuhan nindang gibuon ninda namin ng barangay at saka sa DOH. So, meron po tayo na. Okay, sige. Lastly na lang po para kay RD. And kanina po, RD, na-present po ni Ma'am Anita, meron silang mga gaps, challenges sa PHO regarding doon sa mga implementation po ng immunization. So maybe assurance na lang po from DOH Bicol na matutugunan po itong mga kailangan po ng PHO Catanduanes. And of course, lastly na lang din po, ang inyo na lang na mensahe po and ano yung mga asahan pa ng mga Katanduanan na tulong from DOH po. Yung very specific for the immunization program, pinag-uusapan na namin 3 kanina. So meron ng yung encoder for the IT para sa reports nila will be coming in anytime soon kasi naka-hire pa lang kami. For the logistics and other equipment, we'll have to check for the availability. So, patuloy naman ang technical assistance natin for the different programs across the Bicol region. Hindi po titigil ang DOH na sa pag-asiste at suporta para sa kalusugan ng ating mga mamamayan. Kasi tayo rin, sabi nga natin, prevention is better than cure. Mas maganda na ina-advocate na natin ngayon ng immunization, pag-iingat sa tubig inumin natin, sinisiguro nating malinis ang kapaligiran kasi para hindi tayo magkakasakit. So for the entire Bicol region po, in behalf of the Department of Health and Secretary Ted Herbosa, we are assuring you that the DOH will be always assisting for whatever support you need in terms of health. Dahil sa bagong Pilipinas at sa anumang panahon, bawat buhay mahalaga. Maraming salamat po. Thank you po, Dra. Ayan. May additional pahabol lang po. Maraming hapon. Pwede po kaya na na mangyari na mga result po kan mga examination sa mga water refilling stations and sa mga water districts. Pwede po ba nating i-post sa social media para aware po yung tao? Hindi kaya maano tayo sa DPA, sa Data Privacy Act. Kasi binibigay namin yan sa RSI. RSI mismo nakasobre pa papunta sa refilling station. So bali, yung RSI kasi, sila nagsasabi, ito ang result mo. Alam na ng RSI kasi, ito yung gagawin nyo. Stop muna kayo, huwag mag-operate. Ayusin ng system. After that, Hanggang maayos? yes po. Okay, sige. Thank you po. Last na talaga, sir. Ihabol ko lang naman sa topic niya. Paano, sir? Sabi po ninyo, so result, ma-receive nyo na lang po for water district. Tama po ba? Now, paano natin ma-assure, sir? Yung RSI po nagpapadala sa amin. Okay, sige. Kasi malalaman namin yun kasi sa report nila, bakit bumaba ang safely manage nyo? Ano? Yes po. Paano natin na-assure, sir, yung sample na kinukuha nila sa tubig nila, yun yung galing sa tubig nila?
I mean, sa supply nila, sa source nila. Sa PD856, kasi RSI lang kumukuha ng sample. si Nagpapasama RSI. sila. Okay, sige. Dapat may kasamang RSI. Kasi kung wala, self-serving naman yun. Diba? If I may add po, kaya po si Department of Health Bicol po, nagkakandak po kami ng drinking water sampler training po sa mga RSIs kasi part po ng regulatory function nila is to collect the water sample for water laboratory testing. At kung hindi pa po siya trained, sabihin natin bago pa, pwede po siya mag-witness doon sa drinking water service provider sa pagkuha po ng sample to ensure po the integrity ng water sample po na isasubmit po sa water lab. Opo. Thank you po. Parang ninenervyo si Sir na hindi pwede i-post sa social media yung results, di ba? Kasi yun yung transparency kasi hinihingi natin. The refilling stations have to show you yung latest nilang result. You can use that po. Hindi man natin pwedeng i-post due to, syempre may implication yan sa business and may data privacy tayo. When you buy your tubig doon, yes, pwede po. Kasi dapat yan, may latest siya eh. Every month, dapat may water testing. So, yun. Dapat pinapascale nila yung latest water testing result. Kung hindi nakapascale, hingiin po ninyo. In addition po dun sa sinasabing result, personally po, pwede ka mamahagad sa refilling station. Hay ng result nyo for this month. Badang ipeling sa inyo, so nakaaging, oo. Ha? Hindi, kaya nga, kung gusto mong masiguro na ang sa imong water refilling station malinig, puntahan mo doon sa water refilling station. Kasi ang mga delivery boy nan, hindi manindi ang result. Ibabandil yo. Actually, talaga sa water refilling station, sa establishment lang po iklalag. Or i-requirement na igibo na ID. Hello, siguro last question na ito. Ang daming fake news na lumalabas, nakaka-alarming. Actually, merong lumabas sa reels yata ito na yung mga nagpabakuna daw during the COVID-19 pandemic ay hanggang 2030 na lang daw ang buhay nila. And nadidisturbo ako kasi at age 71, hindi na ako aabutan ng 80. So, any assurance po from DOH, sir, ma'am? Sige. Hello po. So ako na sasagot RD. Sige. So sa sa immunization po kasabay na nga doon, 'di ba? Parang meron pa nga doon na nagsasabi na pag nabakunan ka ng COVID ay magiging zombie ka na. So hindi pa naman po tayo zombie sa ngayon, 'di ba? So ina-assure po natin yung mga vaccines na binibigay po natin ay nag-undergo ng testing. And ang pinaka-goal naman po natin nito ay ma-prevent yung mga sakit na dapat na naiwasan ng mga vaccine. So, yung mga misinformation, mga disinformation, mga kakulangan po sa information na kumakalat po sa social media, yun po talaga yung kailangan natin na ma-address. Marami po ang kumakalat din na yung mga anti-vaxxers natin na hindi po alam talaga kung ano yung totoong informasyon. Yun po yung pinapaniwalaan po ng karamihan ng tao. Mas maganda po kung may mga tanong po tayo, may kailangan tayong verify na information. Tingnan po natin ang Department of Health, yung mga issuances po ng DOH, WHO, UNICEF, yung mga verified sources po natin. Huwag po tayo maniniwala sa mga kumakalat po sa social media kasi marami pong lumalabas doon na mga doktor na hindi natin alam kung verified po yung mga sources of information po nila. So maraming mga misinformation po sa social media. Kaya mas maganda po, tignan po natin, basahin po yung mga sa DOH na issuances po or WHO nga po para sure po tayo na tama po yung mga informasyon na binibigay po natin sa tao. Yun po. Thank you po. Thank you po, Ma'am Tin. Ayan. So, maraming salamat po sa ating mga speakers for entertaining the questions of our media.
And sa ating media po, kapag may mga any questions pa po kayo na gustong itanong, mag-message lang po kayo sa ating DOH Media GC. Kapag wala pa po kayo doon, just approach me po or anyone from the team. Ayan. So, to extend our heartfelt appreciation po sa ating mga resource speaker, it is our honor po sa Communications Management Unit na mabigyan po kayo ng Certificate of Appreciation. Ayan. So let me read po the citation. This Certificate of Appreciation is proudly presented to the following for sharing their invaluable expertise as resource speaker and in grateful appreciation for the support during the DOH Bicol CHD press conference on April 15, 2026, held at Queen Maricel Inn, Virac, Catanduanes. Given this 15th day of April 2026 in Virac, Catanduanes, signed by our OIC Director 4, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. So may we call down this, dito sa harap si RD to present our certificates, starting with Dr. Hazel A. Palmes. Thank you po, Dr. Robert John S. Aquino. Engineer Leia Angela Castillo. Miss Anita T. Chong.